Yan. Ba't ayaw? Hindi makasend. Tama lang yun sa ano ko. Thank you for dropping my house, guys. Okay lang, no? Hello. Yan, pumasok. Mali yung ano ko. Yung nilagay ko sa una. Paano ako makapag ano sa kanya? Palitan mo yung isang ilaw doon. Paano ko masama ito? Hirap na isa lang ang cellphone. This is the garden. Saan? Mm-mm. Tripan mo doon yung TV mo. At patay ko na yung TV mo. Asan yung tablet? Pera mo na. I-PM ko lang siya. Pato. At Kunin mo saglit, i-PM ko lang. Para alam niya na ano, TV naka-open na siya. doon. Ay, ano yan? Laruin mo na. Mama? Oo. Ilan percent? Ilan? Yan. Wait lang na. Mm, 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 mm. Buka. Sandali nga! Ibibigay ko naman saglit lang. Kita yung ring-light sa salamin ko. Ano ko? Saan yung messenger ko?
Yan na. Ay, wait lang. Hi guys, hi. Jen, pwede mo i-ano yan? Invite kita. Para makapasok ka, anong gamit mo? Para makita ka nila. Copy mo yung link. Nagang na rin to cellphone ko, sumusuko. Ano ba to? Ayaw makapit. Asan yung ano ko? Okay lang yan. Malamig naman. Ang lamig na rin dito sa amin eh. Yun! Yun! Pwede ba ihigda? Gusto ko duck thumbs up po. Team mo lang iwanan at team mo curling hair. Hello! Kumusta gusto ko, Dax? Curlin. Pasyala mo si Waray British Vlog. Bagong-bago yan. Maasahan din yan. From UK. Ala, grabe ka. Anong oras na? Oh, wait lang, ihigda ko. Welcome. Paano ba? Wait lang. Paano ba ito ilapad? Anton, palaparin mo nga. Tulungan niyo ako. Cellphone lang to eh. Paano ilapad to? Ganyan ba? Rotate. Asan na yung rotate dito, Balong? Ay, 1 PM. Ano pa lang dito? Alas 9 na. May ano ka, may... Anong tawag doon? Free time ka ngayon, di ba? Ilapad. Siguro ano to, wait lang. Alam mo kasi di ko pa kabisado eh. Minsan kakakalikot ko na bumabalik ang ano ko. Mary, ano? Mary Alisana Milan. Thumbs up. At Timo Curlin. Hello. Ano ba yan? Ang ingay ng mga doggy ko. Pasensya na kayo. Hey! Wait lang. Layout. Lukan mo sa loob. Sabi mo nga. Curlin. Meet mo si ano, si Waray British Vlog.
Layout. Oo, inano ko na kasi kaya naman hanggang 3 eh, sa cellphone. Aka na nga yung ano ko balong, yung tripod, para hindi galaw ng galaw. Ayun oh, nandoon. Yung ano? May hilo itong mga ano ko eh. Ayun. Ayan. Ayan. Ah, wait lang. Ayan. Ay, wait lang. Ano ba yun? Ay, ulit mo. Ayun. Ay, ano ba yan? Wala, ingay naman ng aso ko. Add to stream. Okay. Hello. Hello. Wait lang, lagay kita sa tripod ko. Nagsisikait itong mga ano ko eh, oh. Mga bodyguard ko. Ayan pa, Ah, oh. okay. Kumain ka na? Oo, katatapos lang nag-ano ako ng ng isda. Break, ano mo ngayon? Day off? Oo, 3 days. Wow, The sosyal. 3 Tatlong araw. namin. Kasi nga, di ba lockdown dito? Oo. days off, Ah, 4 days lang ang trabaho. kumbaga na ano, nahati yung araw. Sayang naman 3 araw. At sabagay, makapahinga ka Kaya nga. Ano ba to? para Hindi ko nalalapad ba? Eh, yan lang yung ano ko eh. Para matiks ko yung mga kasamahan natin. Mhm. Okay. Kita yung kagandahan natin na pang ang lalapad ng nawong. Yan. hindi ko makita yung mga nasa chat. Hindi mo makita? Kasi inad kita na sa ano namin eh, sa group chat. Dumami na nga kami eh. Ano ako sumali kasi wala nga akong time. Nahiya ako Oo. baka pag pinuntahan ako Hindi. hindi ako. Okay lang. Kasi ano naman sila, nakakaintindi. Diyos ko, lagi kaming busy sa trabaho. Sumakit yung katawan ko ng ilang araw Oo. ko. Tapos, naglagay ako ng mainit na tubig sa likod ko. Mm. Ay, nilagay ko sa bottle. Bakit? Para na akong matanda sa katawan. Ano ba to? Natutulog si Nag- Marble sa kuko. Saan? Ay. Hindi ko mailagay yung stand. Ah, sige lang muna, ano mo muna, iayos mo muna. Sorry, Marble. Hello, sis May- Lori. Lori, may bisita tayo kay si si Jen. Si Waray British Vlog. Sige, pupunta lang po kayo sa akin. Babalikan ko kayo. Oo. Jen, Bisaya din yan. Ano Waray? yan? Oo, yan yung yung anong tawag doon? Yan ang tumulong sa akin. Kaya ano yan, walang masamang tinapay. Talagang ano siya, hindi yung kagaya sa iba. I-open ko nga yung cellphone kong isa para makikita. Oo, i-ano mo. In-invite ko si Nag-out ako kay ma'am. Oo, pinasyalan ko lang siya sis para wala namang masabi kasi ang sabay-sabay sila nag-LS eh. Chris Alexander. Chris Alexander Tamsakos. Oh, welcome be. Sis, i-meet mo si Jen from UK. Para may bago tayong bisita. Wait lang, ayusin lang niya yung cellphone. Alauna doon sa kanya eh. Eh dito sa atin 9:00. Oo, maano na. Buti Pero dyan, ano na. mainit dyan. Mainit dyan.
Dito ang lamig-lamig, Diyos ko. Dito naman, Negative 1 ay Celsius. grabe. Oo. Dito rin malamig. Mm-mm. Pag araw naman, makulimlim pa. Kaya, nag-LS pala. Akala ko brown out din. Kaya ilaw lang sis. Ngayon, nag-LS ako nang wala sa oras dahil nga ito si Jen. Ngayon lang siya may day off. Para na maano natin, Special. may may pasyal natin. Kaya sacrifice na lang ako para wala naman din akong ginagawa. Oo. Si yan, Jenilyn, ano yan yung apelyido mo nga? Waray British vlog. Yan yung niya. Pasyanan mo na lang siya sis Lori. Yang Albi Bautista, Lorena TV ang hanapin mo, Jen. Hindi ko pa ma-open yung cellphone ko. Hmm. Ginagamit ko kasi yung cellphone kong isa, nandun yung wifi, nandun yung yung Hindi internet. sa akin, sis Lori. Kapit-bahay ko yan sa probinsya. Hello po. Kapit-bahay ko siya. Malapit lang yung bahay ko sa kanila. Super close kami. Grabe na yung dito. Yung virus Alin? dito, kalat na. Ako, Diyos ko, dito rin sa amin, may namatay nga eh. Ah? Dito Oh. ngayong isang buwan ang namatay 80,000. Wala, ang dami. Kami nga, tapos mga 1.2 million na ang may virus dito, ang ma-affected. Ang infected pala. Sobra. Baba mo raw ang bahay mo, Jen. Oo. Wala nang pasok si Martin sa Lunes, isang buwan wala siyang pasok. Kasi mga sarado ang mga shop. Mm. Tagal ng cellphone. Hinayata ang signal ko. Hindi, okay lang. Wala akong pan-jacket. Paano ba mag-jacket? Alam mo, Jen, ngayon lang ilang araw pa lang ako nag-ELS. Hindi ko alam na Ngayon, pwede palang alin? sumali sa video pag StreamYard ang gamit. Oo, kaya lang may limit. Diyos ko, mag-expire ako February 5. 20 hours lang ang magagamit. Kasi hindi pa tayo money eh. Kaya hindi tayo ano ba yan, YT doon, direkta. Yan si Sis Lori, money na yan, bago lang. Mag-ano? Monetize na siya. Bago lang. Mag-jacket, hindi ko nga alam yan. Oo nga, yung mag-jacket. Kaya sabi, tinuruan ako kasi meron din akong group na galing kami ako sa naman, araw lang din yun. Matagal na, hindi nga ako nakakapag-LS na. Oo, yung team walang Walang iwanan. panahon. Kaya Hindi na rin kami nakakapag-LS. Ayun. Oo nga. Ilang oras ba? Sige lang sis Lori. Oo. Nagpe-play si Pero sis pwede Lori yan ng video. magbayad. Pwede kaya atang magbayad. Ng Wala pang pambayad. ng alin? Mm-mm. Galing naman. Oo, ganyan ang niya. Nag-help yan ng mga kagaya yung mga small YouTuber. Pag may pumasal sa kanya. Oo, may balik yan. Solid yan. Bibihira yung may mga ganyang puso. Saan? This is Yung Lori. grupo sa Facebook. Oo.
Ka-group chat din Mm. natin yan doon sa inano ko sa'yo. Yung LS Watch hours Achiever mo. group. Oo. Ilan na lang kulang mo sa watch hour? Wala na ngang nanonood sa video ko ngayon eh. Bakit? Kasi 'di ba tumigil ako ng ilang ano, na hindi ano pala yun, dapat pala tuloy-tuloy ang video. Oo. Dati 'pag nag-upload ako, mga 200 isang araw ang viewers. Ah. I-ano mo lang. Ay, sa bagay, meron ka naman 3 araw. Siyempre naman, Sis Lori. Pawang katotohanan. Paano ba mag-ano ng jacket? Wait lang, nawala siya. Ayusin niya yung cellphone niyang isa. Jorin, nag-live. Oo, nag-live ako kasi yun niya si Jen para makilala nyo habang day off niya. Kaya sinabi ko kay host. Alam niya. Wait lang, ina-ano lang niya yung ano niya, cellphone. Sine-set up lang. Busy pa rin si ano, Joren, si Sis Lori. Nagka-migraine na nga. Nagpi-play pa rin ng mga video. Talagang masipag 'to eh. Bigyan ko 'to ng ano eh. Ano naman tawag yun? Trope. Wait lang. Nakuro mo konti. Para nangangalay din ako. Nangangalay din ako. Ton, peramin mo nga ako. Yun na lang gamitin ko. Ayan, wait lang. Add natin. Ayan. Ayan. Lumiit ka naman dito sa screen ko. Nandito kasi ako sa hagdanan, walang signal sa sala. Oo, mag-ano ka. Tingnan mo yung, anong tawag doon? Yung site Yung mo kung saan ka, ano. Pero naka-internet ka na diyan, naka-wifi ka na. oo, ang cellphone ko lang gamit ko na akong wifi. Sa ano pa kasi yung broadband namin sa ngayong petsa 20 pa. Ay, hayaan mo na, ilang days na lang, TSTS. Oo, mahirap. TSTS, tapos, gawin mo, 1 to sawa ka na, LS ka na ng LS. Baka itong February, maano ka na. Ah, Patulong tayo sa mga ano natin. Yan si, ano, Jen, si Joren yan, mga ano ko yan. yeah. Mga Oh, sige, parahubog yan. Mga parahubog yan. hubog. Oo. Okay lang, meron naman tayong supply ng tuba. Oo. Marami yan sila ng ano. Meron tayong mga ano dyan, taga Samar. Ah. Marami. Tapos yung iba dyan, mga OFW. Mm. Kaya meron mga ano naman yan, mga legit. Kaya ano mo lang, Dali. kaibiganin mo lang sila.
Hindi ako makapag ng account. Contact. Paano ko rin ba ipasa yung link ko dito sa sa GC? Picturean ko na lang. Paano ko makita yung chat? I-open mo yung yung more. Meron ako ditong chat nakalagay, pero pag pinindot ko, mawawala naman yung screen. Screen. Yung post comment nakalagay dito sa akin eh. Sa'yo, dito chat. Mayroon private chat. Wag yun. Post comment nakalagay. Dalawa eh. Wag yung private chat. Kasi pag private, tayo lang dalawa. Pag post comment, yan yung lahat. Isa lang naman nakalagay dito, chat lang. Ah. Hirap nang walang alam. Ako nga eh. Sabi ko eh. Kalikot ako ng kalikot. Sabi ko matututunan ko rin ito. Wala namang masapang pag nag-umpisa, di ba? Wala namang matalino sa lahat ng bagay kung hindi mo gamayin. Picturean ko na lang tapos send ko sa kanila. Para para pumasok. Yan si Sis Lori, lagi nagpupuyat yan. Kagabi na migraine. Masakit nga sa ulo sa kakatutok sa cellphone. Oo, tapos yung, alam mo yung parang balisa ka na, naghahabol ka. Yeah. Oh, Para sakit lang sa ulo. mabalikan mo yung dapat balikan. Oo, tapos alam mo, sumali ako sa live stream ka gabi. Oh, Diyos ko, ang pinuntahan ko, mga mahigit 30. So, Oh. nagwa-watch ako ng video, tapos di ba, magdidikit ka na. Tapos, sabi ko, Oo. marami na bumalik sa akin. Pagka kinabukasan, sobra kalahati ang nawala. Diyos ko Maria, wala Sabi na. ko, ano ba yan? Nagsayang lang ako ng oras. Saan ka ba wag ka maggamit ng mo yung, wag mong gamitin yung yung main channel mo, gumamit ka ng Ninja. Ganun ba yun? Oo, Yung, kasi ah, ni Lolo eh, salubong agad. ganun pala yun. Oo, di ba ilan naman yung cellphone mo dyan? Hindi ko na nga makita yung iba kung nasaan. Kasi nga, di ba Oo. matagal akong hindi nag-upload. Oo. Tapos Ang tagal nga. tinago ko yung kung saan ko niligpit. Tapos ngayon, di ko na alam kasi hindi sila sama-sama. Sabi Kaya nga, pag may tawag dyan, pag may broadband na kami, malakas yung para hindi yung tawag yan, yung internet para oo. iba ang tawag nun. Iba ang provider niya. So hindi Oo. madedetect. Oo. Alam mo yun sa akin, umabot na ako ng 250, nawala lahat. 50. Kasi hindi ko alam eh. Yung sa akin din, sabi ko nung isang araw o kagabi, ay Mm-mm. marami. Buti nga ngayon, umabot na ako ng 800. Wow, konti Di ba na lang. mawala yan mamaya? Maayos naman yung pagpunta ko sa kanila. Alam ko naman kung paano Oo. meron talagang meron talagang mga budol. Oo. Pupuntahan ka tapos anuhin ka tapos mamaya bukas wala na yan Oo. iiwan. Nakita mo na yung live chat ang pindutin mo. Sabi ni Sis Lori. Mahina talaga sis eh. Kahit nga dito sa amin, nagulo ko daw ang Meron akong chat dito, ayan. Pero hindi na kita makita. Ayan sa comment. Yun. Pero Ayun. makita mo. Kita na? Nakasalamin ako kasi ang lilit ng litra eh. Yung mukha mo nawala. Nawala. Saan napunta?
Yung mga chat nandito lahat. Oo. Ayan, si Jorin ba? Jorin Oo, na yan. Oo. Yan. si Alvi Bautista. Oo, yung Albi Bautista, ano lang niya yan, screen name. Pero ang hanapin mo, Lorena TV. Ah, Kasi yan yung tinatawag na ninja. Ngayon, pag subscribe ka niya, doon na sa niya. Tapos ikaw, gumamit ka rin ng ano mo. ganun ba yun? Parang tawag yun, parang gami. Kumbaga sa ano, para hindi salubong. Ganun pala yun. Oo, 'di ba ilan naman yung cellphone mo diyan? Yung masakit nga sa ulo tayo, ang daming ginagawa, ang daming hinahawa. Mas malala sa module ano? Lalo na pag nandito na yung asawa ko, no, Oo. pagdating niya galing sa trabaho, tapos kagabi umatin ako ng LS. Di syempre, Oo. kailangan ko, magluto. Sabi niya, ako Oh, na magluluto. sabi niya, mabuti naman Ako naintindihan ka niya. nakaupo. Nanuhan pa ako ng pagkain sa mesa. Sabi ko, pasensya na. Sabi ko, based ako sa YouTube. Oo. Hala, mahina yung signal ni Sis Lori. Umiikot Mahina ba nga. yung ano niya? Oo, mahina. Basta Lorena TV, tapos ito si ano, pasyalan mo, Chris Alexander. Mga ano yan, team walang iwanan. Si ano, yan, si Joren. Basta lahat nyo nandito, wala kang problema. Tingnan mo yung cellphone ko, Oh, oh. Oo. Di ba Wala yan yung akong, bago mo? walang internet. Oh. Ito matagal ko na kasi siyang hindi ginagamit. Kaya, ewan ko, meron yatang gagawin dito. Update yan. Automatic. Kaya pag Siguro. nagkaroon ka ng wifi, lahat yan mag-update. Y- kasi mahina nga yung signal ko. Sayang nga Oo. lang yung binayad ko dyan eh. Kaya nga. Yan yung Joren Channel TV. Ano mo rin. Tapos, Pipicturean ko sana kaso hindi ko naman. mm. Kaya type mo nga yung ano nila, yung pangalan nila talaga. Ayan na yan, Pipicture. yung mga ano. Ayan yung Picturean mo na lang. tunay. Oh, ito nakalagay Joren Channel TV YT. Tapos, Tunay nila yan. yung Albi Bautista Lorena TV. Picturean mo na lang. Yan, yung screenshot ko. Oo. Kasi nga yung ano, pag-aaralan ko pa yung pag-jacket, yung pag ano, Pwede na kasi akong dapat may extra daw na cellphone, wala pa ako. ganun ba Eh, yun? oo, may mga technique dyan. Sis Lori, Joren, yan yung hanapin mo yung Waray British Vlog, yan yung ano niya, YouTube channel. Oo, bumabalik Ito, talaga ako. oo. Ito, Tingnan ko nga picturean mo rin yan si ano, gusto ko dak. Si ano yan, Curlin. Lorena TV. Screenshot para mapuntahan ko mamaya. Hmm. Nasaan na ako nawala? Ano mo lang. Sana nga hindi na bumaba ng 800 yung ano ko. Oo. Oy, yung kay, ano, yung kay Jason, yung anak ni Manalos, na-kick out yung channel niya. Ang Bakit? laki na ng ano niya. Ewan ko. Baka May na ano ano pala yung siya, may YouTube channel pala na-terminate. siya. Oo. Bakit? Ma, maano na lang siya ng, may hits niya na yung requirements niya ng 1,000 subscriber, di ba? Anong nangyari? Tapos sasahod na sana siya. Ang laki ng ano niya nung ni-review ko. Biglang nawala. Siguro nagkaroon siya ng violation. Baka nag-iba siya ng pangalan. Or Kaya ano? nga, Hindi baka nag-iba yung pangalan niya kaya hindi na siya ma-search. siguro.
Pero tinawagan ko si Manadilla sabi niya hindi rin daw niya alam. Hmm. Mm. Pero yung sa anak niya, yun na lang watch hour na lang kulang. Kaya sabi ko sali siya. Ma'am Ako, 500. di kasi streamers gamit ko kaya di kita maturuan. Kaya nga hayaan mo lang sis, mapag-aralan din natin yan. Yung jacket. Pero pag sa YouTube daw, automatic na yata yun Or ganun din ba ulit sis? Sana makaabot na tayo ng 1,000 para easy na lang. Oo nga Pero ano naman to, yung mga kasamahan ko, tulong-tulong kaya lahat magkaka-graduate. Konting Maganda. ano lang, tiyaga, effort lang talaga. Kasi hindi mo rin maiwasan, meron mga bugos. Ako Oo nga nga. sinasummary ko yung mga sinosubscribe ko, tapos pinapakita ko sa kanila na legit talaga ako. Yun Ako yung naman, mga sabi ko, balik ka ako. ako yung mga dinikitan ko na hindi ko naman alam paano mag-check kung nag-unsub, di ba? Hindi ko naman alam mga ganyan. Oo, Nahayaan ko maproseso daw yan. Oo. bala sila sa buhay nila kung mag-unsub sila. Hindi naman maano yan, hindi naman mabenta yan. Oo. Kaya nga. True. Nahayaan ko na lang. Oo. Kasi yung mga dating account ko, yung, di ba yung 800 plus na, Oo. malaki ng watch hours ko dun, iniwan ko, di ba? Kasi Oo. nga dahil sa pandemic. Kung ituloy ko yun, ito ang, nag-upload ako ng upload, matagal na akong money. Oo. Iniwan ko. Pero buhayin mo lang din yun. Sayang, hindi ko na Buhayin mo kaya lang. magdalawang account. Diyos ko. Oo. Baka may copyright. Oo, baka nga sis Lori, baka na-copyright strike yun Walang jacket sa StreamYard ata, meron ba? Yun naman ang sabi ni Sis Janina Palwa. Papakilala Hindi kita doon, Jen. Milyon ng doon, yung samahan. Talagang sa Chrome ma'am, sandali lang. Chrome. Ay, sa Chrome. Siguro. So, try natin. Maturuan kita kung sa Chrome ka. O, sige sis, gagawin ko yan. Kasi yung computer ko sa tindahan, Jen, ang bagal, hindi maka-upload. Ngayon, ang gagawin ko, i-upgrade ko muna. Wala akong tindera pa. Hindi pa pumapasok. Hindi ko naasikaso para ma-upgrade ko. Kasi minsan, pag nandun ako sa tindahan, walang customer, doon ako nakikipag-anuhan sa mga kaibigan ko. Sinasamantala ko. Sinisingit ko. Kagaya kanina, ilan yung na-subscribe ko, Sis Lori? 13. Ang bumalik pa lang in taon man. 5 pa lang yata. Maano pala yun marami ka ng sinab sa isang araw, ano na pala, hindi ka na makakapag-sub sa iba pa. May limit pala yun sa isang araw. Ang alin? Ang masub mo. Halimbawa, ang sub mo nasub mo mga 40 na sa isang Oo. araw. Oo. Pag marami na, pag tuloy-tuloy ka, hindi ka na makakapag-sub pala. Bukas na naman. Ay, ganun ba Oo. yun? Detect Oo, ang talaga dami ko. Oo. Ganun pala yun. Kaya tumigil na ako kanina. Kasi marami akong talaga. Ilang Oo. oras pa naman ako dun sa sa LS na yun. Oo. Marami kang bumalik. Ako naman, nililimit ko lang kasi malaking bagay malaking bagay na may dagdag na 5 hanggang 10. Mm-mm. Kasi nung sabi ko dun sa Sis Lori dun sa kay Janina, baka nabigla yung account ko. Pumasok talaga yung bumulusok yung 30. Mm-mm. Sabi ko, mahahalata talaga. Mm-mm. Dahan-dahan na lang. Kaya sabi ko, unti-unti na lang na may papasok 5 o 10. Mm-mm. Diyos ko, Maria Josep, yung pumasok na 30. Alam mo, natira 4. Kaya sabi ko kay Sis Lori, na-stress ako pati kay Randy.
Oo, mahirap talaga lalo na pag ano, yung mag-live tayo sa cellphone. Ang liliit ng litra, kaya tama nakasalamin ako, hindi mo makita. Maganda talaga pag sa laptop, sa computer, yun maganda ang ano, pagla-live. Yung laptop ko, maano yung camera, hindi pwede. Ay, Old, ganun. Oo. malabo. Oo, nasira yung laptop ko. Coco Makulit, gandang gabi, host, at Ma'am Lorena. Si 12. Yan, Jen, si ano, si Kel, 12 official Kel, ano, TV, para hubog. Para hupog. I-screenshot ko kayo yung comment para maano ko yung mamaya. Oo, screenshot mo para ano. Hindi ako makapag, ano, sa isa kong cellphone dito. Walang Oo, signal, walang kung bakit. oo. Tapos, alam mo naman na yun eh, di ba? Pag nag-subscribe ka, mag-play ka muna ng 3 minutes. So, Oo. pinakamalaki na yung 5 minutes Mm-mm. para kumapit. Saka mo Mm. i-click. Kasi minsan, may nagsusubscribe sa atin o sa akin o sa'yo. Nauna yung subscribe, saka mag-play. Parang Mm-mm. hindi yata ano advisable eh. Kasi naano ko rin eh. Nag-attend naman ako yan sa LS, iba-iba naman yung sabi-sabi sa mga nag-LS. Yung unang attend ko sa isang LS, sabi niya, Oo, manood muna bago mag-sub. oo. Doon naman sa pangalawa na pinuntahan ko, mag-sub muna bago manood. Sabi ko, bakit iba-iba yung mga sinasabi nila? Sigurista yun. Yung mauna yung click. Sub muna, tapos sabi nung nag-LS, pag hindi kayo balikan, i-unsub nyo. Sabi niya, Sabi ko, bakit naman tong ano to host na to, dapat sabihin niya na wag naman kayong babalik kayo. Wag yung ano, magantay-antay muna ng konti. Sabi niya, ganun-ganun dapat oo, dapat kung ginaganon kanila, i-di-insub mo, ganun lang yun. Sabi niya ganun. oo. Kapang yung nag-host, yung host kanina na Na-stress pinunta. na yun. Jen, Sabi niya, ano mo yan, oh, si Coco Makulit. Yan si, ano, hanapin mo yan, si 12 Official Kill TV yan. inano ko na tayo, screenshot ko na mamaya pagkatapos, pupuntahan ko silang lahat. Oo, oo. I-welcome mo siya, ano, Kel, si Jen. Huwag po Kapitbahay ko kayong yan sa, ano, mag-alala. nasa UK. Oo. Legit, ano ba yun? Waray talaga. Legit. Oo. Legit o legit? Legit. Ano ba yun sa atin tayo sa waray? Ayaw. Legit. Oo. Halatang ano talaga, eh, Bisaya eh. Legit. Tama, waray. Oo. Basta pupuntahan ko kayong lahat. Huwag po kayong mag-alala. Kasi ano to, hindi budol. Oo. Marami na akong mga viewers. Nung mag-umpisa kasi ako, hindi ako nag-sub to sub. 'Di ba? Oo. 'Di ba? 'Di ba? Hindi ako nag-sub to Oo. sub. Talagang focus ako sa sa video ko, umabot ng 700. Ay, umabot din ako ng 730 Oo. subscribers. Wala akong sub to sub. May nagpupunta sa akin na Oo. mga vloggers, pero pinupuntahan ko din sila pag may nag-comment kasi sa akin, Oo. yung comment nila, chine-check ko agad yung yung Email. profile Sa nila email. kung vlogger o hindi. Oo. Kasi pag vlogger sila, pinupuntahan ko. Pag hindi sila vlogger, walang mga subscribe na nagsasub Oo. lang sa akin ng kusa. So hindi ko sila sinasub. Yung mga vloggers lang. Tumigil ako sa pag-upload ng, di ba ilang linggo yun? Kasi nga pagod na pagod Oo. ako sa trabaho. Humina ang viewers ko. Akala ko Oo. mamonetize na ako. Kasi sa isang araw, mga mahigit 20 ang subscribers ko kahit hindi ako nagsasub to sub. Tapos Mm. humina lang. Humina lang Kasi ngayon kasi nga naging busy ako. oo. Kasi ang ano doon, dapat hindi ka na mag-stop, mayroon kang ano, para tuloy-tuloy. Mayroon Kaya silang nga kita. kaya sabi ko magsasub to sub nga ako para bumalik yung ko, Mm. yung mga Minsan ka
sub ko, binalikan ako 1 month na nakita ko sa GC. Siguro yun sis, no? Koko makulit. Baray sura, agi daw in tawon. Singa di, kay may da ako di ano. Waray kwarta, waray sura, waray bugas. Uy, nangyari kaya dito wala akong bigas nung unang Lockdown? lockdown. Kasi agawan sa sa supermarket. Yung asawa ko kung saan sa nagpupunta makabili lang ng bigas. Sabi ko, Ako, kayang Diyos. mabuhay nang walang bigas, Diyos ko. Alam mo, Oo, ako, nagpatatas ako, okay, ginoo ko. Katuya. Manghihina kapag walang bigas eh. Oo, hindi ko kaya. Yung mga kasama ko sa trabaho na Pilipina, kumakain sila ng kanin once a week lang. Oh, Diyos ko, hindi ko kaya yan. Sabi ko, 3 times a day ako kumakain ng kanin. Mamamatay ako pag walang kanin. So, Kailangan pag may stock ka na doon na sa Asian market, mag-stock ka na para in case na meron kang mahal-mahal yung bigas. mahal ang bigas dyan eh. Kahit 10 saan. kilo, 10 kilo, mga almost 2,000 pesos nung pumunta kami sa Asian store. Di nga ako bumili. Diyos Sa ko. pera na natin yun? Oo. 10 kilo Grabe, lang. Oo, siya, yung jasmine rice. Tapos Ay, sa grabe. tapos naghanap yung asawa ko sa supermarket, nakita siyang jasmine rice. Pero hindi siya talaga maganda na jasmine rice. Bumili ng asawa ko mga 300, mga 6 kilos, mga 300 ko. Yan, okay na yan. Kung mahal-mahal, okay lang kung mayaman tayo. Diyos ko. Kahit gold ang kainin. Oo. Pag uy, tumataya pala ako ng ng loto. Oo, Loto. malay mo. Ganun din ako dito. Tumatay ako ng loto, nagkakaskas ako, malay mo. Walang masama. Oo nga eh. Tapos nanalo ako ng 3 beses, pero lang, 600 pesos, 700 pesos. Pwede Ilang na, nomo. Pwede na, Oo nga eh. Isang taya, mga 90 pesos. Oh. Balang araw, mamaya ma-headline ka na dyan. From UK, galing, Philippines, nanalo ng Nung isang araw, 157 million euros ang ang mananalo. Ang laki, mananalo, no? 157 million. So na yun, mga ilang billion na yun sa Pilipinas. Diyos ko, Oo, pag nanalo tayo, Iba kasi mamimigay ang tayo. mamamalato ka. Lahat ng magsa-subscribe, Ganyan na mo, 1,000 pesos. wisikan mo ng hindi lang kung malaki naman ang mapanalunan mo, why not, di ba? Mga sabi, Oo, oo nga parang eh. tulong mo na, di ba? Diba? Pamigay-migay mo. Oo. Parang nangangarap ng gising. Oo. May papasok si Inday saglit lang daw, tapusin lang daw niya. Nag-LA siya ng 1 oras. Ah. Si Inday Pangga. Papasok siya dyan. Yan yung matyaga, kaming dalawa, minsan naabot kami ng alas 11:30. Kahit pa paano. Sabi Ay, ni, shout out sa ko, 2 subscriber ko lang, ikaw lang yata, tsaka si Flor yata. magbabasa ako ng comment. Oo, basahin mo. Yan si Sis Lori, nakatira yan sa Pampanga. Ah. Ay, may mga kilala ko sa Pampanga. Sa siya? San Fernando ba ata? May kilala ako doon, mga kasama ko sa trabaho sa Bahrain, taga Pampanga. Tapos may isang nakapag-asawa ng British nandito, nakarating lang, galing Pampanga din siya. Mm. Excuse. Yan yung
Matyaga yan. Nag-o-overtime yan. May na-migraine na nga yan kahapon eh. Kasi sa Kape Play ng mga video nang nag-subscribe. Tapos binabalikan niya. Natuto Ganun din ako sa talaga kasi, kanya. oo, Oo. ako, nung isang account ko, kahit nasa trabaho ako, linis ako ng linis, yung cellphone ko Oo. nasa bulsa ko, naku, ito may nag-comment, babalikan ko siya para kumbuang. Kasi naano ako, sabi ko, baka mamaya hindi ako baka mamaya ansab ako, kaya pag nakita kong may nagpupunta sa akin, inaano Oo. ko agad, pinupuntahan ko, sabi ko. Tapos pinabayaan ko lang yung channel na yun. Pero pangit daw yon yung sasalubungin mo. Kailangan may limit ka, mga Yan ako ilang dati. minuto o ilang may 1 hour, ganon. Or may pagkabukas, ganon. Palilipasin mo para hindi halata. Bago ko member. Oo. Ate, may bago kang subscriber. Si ano. Hindi si Marble. Oo. Iba to. Hello, say hi to our subscribers. Hi, Ma'am Jenny taga Eastern Samar to. Oh, kaya pala makulit kasi taga Samar. Mga waray. Oo. Mga waray. Oo. Mga waray. Marami akong kakilala sa taga saan po kayo? Saan po sa Samar? Kasi marami akong kilala sa Samar. Kahit saan maraming kilala. Kahit saan maraming Siguro, kilala. para dagil ka ng patron. Para dagilin birthday, tapos kasal. Quiet. Oo. Quiet. Sabi niya, ba't di mo ako isali? Gusto niya lumabas. No. Masyado daw ka mo. Jesus, baga kung may anak didi, kay Dudu pa ito pangakon. Oo nga, kahusingan ng mga mo. Dito ako sa Alaga. maportahan, nakabantay, sa kusina. Kauurit ko, nasulod ako trabaho. Kay pang Ano ito, babae? Babae ito? Mga ano ito, magburod. Di ito nagbuburod, kaya yung ano ang tawag ito? Papisitan? Oo, gindara ito habet. Ay, Yung mga magburod. kanugod ang lahi. Kay saringan ako ng asawa kung anong ta ito, mambubuluran ito, o di kita makakaarap. Kay Sabagay. Oo. kapala nga ni Hira, baga na kami hinkuan, may anak. Mm-mm. Pinuntan daw ni Sis Lori si Inday Pangga kasi 1 oras lang dinalaw. Ilan yung dinalaw ko kasi kanina eh. Kasi pag may 'di ba nag-subscribe sa'yo, may mga nag-ELS, live sila. Pinupuntahan ko sila, pinapasyadahan ko para parang masapit ka lang. Nahingalimot daw ya taga di. Pakulog ka na, ano? Pag napalitin acid, sige, memorize ang papalitan ka pakulog, umuli. Ano to na? Napaungad. Tapos ang napalit, asyete. Ibang ninja nakatoka kay Inday. Oo, kasi yan, tinuruan din namin yun si Inday. Di rin niya alam na gumamit siya ng May nagyayakan pa nga. Ha? Nagyayakan ako, sige ka ngayon hinyakan. Baga kung sabid. Di, okay lang. Hi, Sir Minsan Sama, nga, may may Urente. Ano ba to? An Eastern Samar. Kuko makulit. Ano ito Eastern Samar, may Urente, ada ito hiya.
Doon. Oo, Eastern Samar. Hmm. O pag pag nanguli kita may marisyon na dito pasyadahan ng Samar. Mga Mga ni, murag ni Martin makadto kay di ba may mga kuweba dito, mga oo. paindaga. Pero ina nakapasyada na ito kadto. Dito kay niya asawa di ba may patod dila. Hmm. May mga kuweba na yung kadtuan nila. Ang upay nga ni dito, may mga white beach. Oo, di ba kuraso na adto nga ni sa anak ni Nay Pining. Dito nakaasawa Samar. May diri naman na dahil Samar na ako yan. Oo. Ah, Taga Bulusaw, Bulawaan. Lawaan, Eastern Samar ako. Ay. Ba't Medyo ina harara nila, arani. Oo, harani nila aton. mm. Kay si di ba, yung pamilyar sa Jen si babaeng marangal. Taga yan Samar. Sino yun? Ah, YouTuber din, babaeng marangal. I-search mo ito. 'yun. Oo. Wala. Ato nga ni Samar kay na lockdown. Hmm? Di ra pa nakakauli. Dito yan nag-YouTube ba mga bakilid, yan, pati kasagingan, mga kalubian, amo yan YouTube. Okay man yung videohin Vlog. mga sugat. Damo nagkikita. Oo. Tapos sa mga parahubog nga sige kanta, sige sayaw. Hindi mo Oo. naririnig Amo. mga parahubog gayon. Mao pa yung parahubog nga kuan lang, nga diri inaragway. Parahubog nga ni nga makiawayon kay makaradlo. Oo. Diri pa nga pag inom palan usa ka baso, makuluban na. Kaya nga. Ginoo. Pagkakainom hinto ba mag ginasod. Agway! Sobra. Kinurahab. Mamagkinurahab. Maisip Pag kay nakainom man. basa nagtuog. Nagngaab. Oo. Hibay may Tagalog di dati, sige kita nung waray. Hindi maintindihan niya ni Sis Lori kay yan eh. Ay, oo nga pala. Sorry. May Babay. tatapusin lang ni Inday Pangga para makilala mo si Inday Pangga. Ah, nandito ya siya kanina. Aray, ito lang, yung ninja lang niya. Ah, Sana all mga waray. Ako madam, pag nalasing puro tawa parang buang. kaya nga. Pag Oo. nalasing ko, hindi naman lasing. Pag nakainom ako, Oo, sumasayaw. happy lang. Pero hindi na ako may inom, mga almost 10 years. Ako iwan ko, Nung, wala akong hilig. nung college ako, may inom ako, mga ka-boardmate ko, yun lang. Pero nung nag-graduate na ako, tumigil ako kasi sa acid reflux. Mm. Gusto ko lang tumawa, kumanta, sumayaw. Oo. Kahit hindi umiinom. Mga kasama mo lang umiinom. Oh, taga-pulutan ka lang, bakit? Taga pag naubos ang pulutan, uwi. Mm. Ay, naku. Hindi ba, madam, naintindihan? Oh, maintindihan niya yan. Alvi Bautista. Ah, siya yung Oh, taga yan, yan. Pampanga. Oo, si Lorena TV. Yan ang punta mo, Kapit Lorena bahay TV. ni Oo. Margel. Ba yun yung ngayon? Yung love team ngayon, si Margel. Ay, yung saan nga yun? Di ba taga Pampanga yung babae? Oo. Ayan na si Inday Pangga. Hello, madam. Pa-shout out dyan ng marami. Ha, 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 ha.
Shout out Inday Pangga. Welcome mo si ano, Paray British Vlog. Hello po, Inday Pangga TV. Joren Channel TV. Naka-screenshot ka na, Joren. Yung YouTube ni Inday Pangga TV? Yan na Ayan. mismo. Oo. Okay. Yun lang, Yung ninja niya, yung Coco Makulit. Ah, Tama ba, ah. Inday? Coco Makulit? Magkaiba yata. Okay. Ay, iisa lang yan? O, Isa lang yata. Wait lang, antay mo yung sagot niya. Bisaya man ako, madam. Sabi ni Inday. Inday, hindi na nag-live si host ah. Bisaya. Ay, hindi siya tayo si Coco Makulit kasi si Coco Makulit, siya, waray. Alam ko yun, Si- ninja ni ano yata yun eh. Ni 12 Official TV. Ako rin, naliligaw ako eh. Oh, magkaiba. Iba siya. Bisaya Mm. kasi siya. Nagunsa ka man diha. O, tama. Kay Kel yun yung si Coco. Coco Makulit. Mm-mm. O, yun, natandaan ko na. Ang alam ko lang, nagunsa ka man diha. Unsa man. Unsa man imong gibuhat diha. Taga-asa ka sa Bisaya, sis. Naintindihan naman natin 'di ba yung Bisaya? Oo. Kasi halo naman sa atin eh. Oo, pero hindi tayo marunong talaga, hindi fluent sa Oo, pag sa language yung naintindihan ko lahat sila pag nagsalita. Kasi Kaya, yung salita natin eh, may Ilonggo, halo. may Cebuano, oo, tapos yung Ano yung parang tarong? taray Ang tarong Yung waray 'di ba? Pag tarong, uy. pagtarong, oy, ayun, parang manahimik ka. Oh, 'di ba sa ating tadong? Oo. Tadong dida, Mm. pag-upay dida. Oh, taga Bohol. Ayun. Oh, taga Bohol ka pala. Ay, yung Maraming tatay niya bye-bye. maraming chocolates doon. Wala na raw, ubos na raw, kikinaon na daw ni Joren. Hinadgad, ano ba yun? Chocolate Hills. Ah, sa Baybay Leyte. Yung Baybay, mga Bisaya din yun, hindi yun sila Waray. Oh, pero na-mix na ngayon. Oo. Ah. Ang daming mga Bisayang vlogger ngayon. Hala, bumulusok kaya. Marami kasing ang Bisaya kasi marami kasing mas marami ang Bisaya kaysa sa Waray, Oo. 'di ba? Oo. O tama yung ni Sis Lori. Umayos ka. Yung magtarong ka. Oh, Surigao. Surigao del Sur. Oh, sa Surigao, bandang ano yun, 'di ba? Pag nagpunta ka ng Maynila galing Leyte sa dadaan ka ng Surigao. Oo. Kahit yung Pag papuntang nag-bus ka. kahit yung papunta pang Mindanao, dadaan pa rin sa atin yan. Daan ng Carigara dito yun. Doon pa rin sila. Yung Surigao, marapit. Lapit yan sa Samar, 'di ba? Papuntang Maynila na yan. Oo. Natunaw na Natunaw rin na daw yung yung kasi tinago mo sa bulsa mo. Natunaw. Maupay na udto. Iyo. Oh, yan si Coco. Udto. Coco. Gabi. Gabi na gadin to eh.
Didi amon Yes. kulog. Oo, kulop na. Kaya ano na, maalas dos na ano mo. Alas dos. Alas dos ng tanghali. Mm. Alas dos. Makakagkot didi. Di man, kay pag tunaw ng yelo niyan pag ano siyempre apektado yan lahat. Baga didin ko. Mo pa'y ganudog mag-ukoy di na Pilipinas. Oo, kasi ang ano natin, klima, hindi ano. Oo, magi didi kakagkot God. Ako pag ako ito nandyan, bangin pati ang Kitado kakado ako lang sa ito. Oo, balot na balot ka lagi. kawansi pa ako. Meron pa ako, may da pa ako hot water bottle. Diyos ko. Pag ako itong kuan. Ilalagay mo sa paa, sa likod. Oo, pag yung paa ko yung malamig, lalagay ko sa paa ko. Minsan gusto ko kahit gusto ko na maglinis ng bahay, na Oo, tatamarin ka. tatamad ako. Oo, sakto. Hindi ba pwede Oo, magpalagay ng heater dyan? ma-heater kami. Ay, meron. Malamig talaga dito, hindi kaya ng hindi kaya talaga Basta. ng heater. Tapos, Oo. pag meron naman kaming electric fire doon, pwede mo siyang gamitin. Pero maano sa kuryente, kaya ayaw ko gamitin. Mahal yun sa ano. Nakita ko yun sa ano mo video Mahal mo ang Mahal ang ano kuryente. nun, konsumo sa kuryente. Oo, sayang din. Ah. Inday, Ah, saan magsampay pala siya muna sa ako. bar? O sige lang, magsampay ka muna. Ano yan, panti? Nananahimik si si Kabisyo Vlog hindi pa nagpaparamdam. Nasa Qatar pala si Coco Makulit. Katarman, Samar. Qatar? Qatar, Oo. oh. Katarman, idugtong mo yung man. Katarman, Samar nga yan. Hindi ko kasi sa akin, Qatar. Mga ano yan mga kalug yan Ah, kasi marami na naman akong kilala sa Qatar. Ako nga, malobat na rin ako, oh. 15%. Ako nakasaksak lang. Ikaw? Ginagamit ko yung charger ko sa taas. Isang cellphone. Ano ka na 808. 808 na, te? Kanina, Oo. sana hindi Nako. Uy, bumaba. nag-viral yung ano mo Yung ano, 11,850 views yung ano mo. ako dyan Totoo. dumabi ang subscribers ko. Umabot ng 700 dahil dyan. Oo. Ito, kita ba? Kita? Yan. Mga Oo, yan. 30,000 minutes na ang ano ko dyan, eh. Sa Ito. video na yun. Sa Oo. video na yun, 1,000 minutes. Oo. Kasi dito nakakakuha sila ng alam mo na, so ngayon ang online habang pandemic. Hmm. Yan. Anong buwan mo ito in-upload? Si Luigi Nicosi, nandito, te. Ano yan? Oo, Official yan. account yan. Oo. I-ano mo Jesus. rin yan. Kasi namin yan, ka-GC. Oh, sige. Balikan ko, pupuntahan ko mamaya. Oo. Guys, naka-screenshot yan sa kanya, kaya don't worry. May balik yan. I-meet nyo na lang si Waray British Vlog. Nasa UK siya. Babalikan ko po kayo, wag po kayong mag-alala. Bakit yung sasakyan mo? Ba't nasabi mo may multo? Wala yung signal ni Jane.
Si Alvi Bautista, siya ba tayo yung ano, yung Si Lori? Lorena, Lorena TV. Oh, Ano raw yun? Yung ano, Sis Lori, Waray British Vlog. Yun na yun, official niya. oh, yan lang yung ginagamit. Kasi pag Black gagamit, thread ka na lang. baka hindi, lalong sasakit yung ulo ko. Kasi sobrang busy kami sa trabaho, guys. Masakit talaga buong katawan ko. Natamad kasi yung kasama ko sa trabaho, kaya ako lagi inaasahan doon. Kakain. Kasi iba yung ano natin. Pag tayo mga Pilipino, iba ang trabaho natin. Yung porsigido tayo sa bawat ano, tinatrabaho. Eh, yung mga ibang lugar, ano lang yan. Pahapyaw ba? Kung ba saan. Oo. Kagaya nung isang araw, umiyak yung isang supervisor namin, Pilipina. Oh. Kasi tatlong supervisor namin. Yung isa, ay yung dalawa, taga dito sa UK. Eh, Oo. kinuha ko yung isa, dapat doon ako sa Pilipina. Tapos, Oo. schedule. Eh di, hinugot ako nung, hinugot ako nung isang supervisor na ano, na taga UK, na taga dito. Umiyak yung, Oo. umiyak yung Oh. Pilipina kasi kanya sinabi na kukunin ako. So, Oo. umuwi ng bahay, hindi pumasok yung 3 araw. Sabi ko, para naman silang Para namang ay, bata. sabi ko, bahala kayo dyan. Basta ako magtatrabaho ako, pakialam ko sa inyo. Mag-iyakan kayo dyan. Oo. Diyos ko, ako naman yung kawawa. Mm. Ay, hindi po ako yun. Hindi po ako yung, ano yan, Waray 101. Ano ba yung Waray? Ano yung Iba Waray siya. 1? Ano yung Waray 101? Vlog 17. Doon sa GC natin, sis? Parang hindi yata. Iba. O baka iba yun. Kasi hindi ako sumasali dun sa group chat. Kasi ayoko kasi yung, baka mamaya hindi ko maano agad, ma-entertain. Oo. Nahiya ako. Hindi, ayaan mo lang kasi ang ano naman, yung willing talaga sila maghintay. May, yung parang may oras sila na mag, ano, yung antayin ba, wag magmadali. Kasi yun ang ina-advise niyang, ano namin, yung pinaka-host namin, na wag magmadali kasi babalikan naman. Meron nga ako nakita, may nag-comment pala sa video ko. 3 weeks ago pala. 3 weeks ago pa. Oh, Kaya tinignan ko yung mga comment doon. Kasi di ba hindi sila nag-aano minsan sa notification. oo, oo, Wala, tinignan ko may nag-comment na isang na vlogger. Tinignan oh, ko 3 weeks ago pa. Nahiya naman ako, pinuntahan ko kaagad. oo. Diyos ko. Ah, Waray British vlog. The Radio. Waray 101. Official Kill TV. Ako liwat, taga UK. Ako minsan. UK, ukay-ukay. Ha, ha, ha. Eh ako maraming UK kasi sa ukay-ukay din ako bumibili. Hmm. Mga sarado din namang ukay-ukay dito. Ay, sarado. Ang Grabe, mga ano? auto shop dito, mga ano, mga supermarket, mga essential shop. Pero Kumbaga, yung mga ano, food ang talagang mostly. lockdown. Mm. Mostly ang food ang priority nila eh. Oo. Kahit dito Kasi yung yung mga restaurant, wala. sasawa ko sila sa Monday, magsasara sila. Kaya sa Mm. bahay ng Martin. Baka makapag-live din kami kasi walang trabaho si Martin ng isang Oo, buwan. sige. Ano ka na pala eh. Anniversary dito sa ano mo eh. January 10. Ngayon, anniversary mo 1 year. Ako? 2020. Oo. Hmm. Yun oh. Anniversary mo I-celebrate ngayon, pala 10. tayo. Oo. Happy 1 year sa Whitey Whitey. Nag-open yata ako ng account na to, mga January, pero hindi ako nag-upload agad yata. Siguro. January 10, 2020 nakalagay. 805 na yata subscribers ko. Ilan ba, te? 808 Oo, na ba? 8. Oo. Pero hindi ko pa yata nabalikan yung ibang nagpunta ngayon.
Baka ano yun. Huwag na po akong tawagin, ma'am. 43,328 views. Ha? Sabi ko kay Alvi Bautista, huwag niyo na po akong tawaging ma'am. Mm. Noon yun, ma'am ako, ngayon hindi na. Oo. Dati pala siyang ano, guys, teacher. Ngayon hindi na. Kaya, Jen na lang. Okay lang po. Buti nga yung mga thumbnail mo na ano mo, nasa-summarize. Ako, paiba-iba yung thumbnail ko Thumbnail. Oo. Hmm. Isa din yan na ano Oo nga, sa nag-ako YouTube. sa mga manonood. Mm-mm. Yung ano ko na yan, yung 11,000, mag-12,000, ano na yan 12,000 views. Oo. Dati, walang nanonood dyan. Iba kasi yung thumbnail ko. So, ang Oo, ginawa binago. ko, binago ko, pag ilang beses kung bago kaya yan, mga nakaapat yata ako. So, tinitingnan ko siya araw-araw. Sabi ko, bakit? Nakita ko yung mga video ng iba, yung mga ibang may-ari ng YouTube channel Oo. nila. Parehas ang ano namin, title. Tapos sabi ko, bakit sa kanila ang daming nanonood tapos sa akin wala? So, inulit-ulit ko para ma-attract yung mga nanonood. Ayun, Pare, mga pares tayong dalawa. Related talaga ako sa ganyan. Hindi ako oo, tapos mapakali. mga ilang araw, naku, dumadami na ang, sabi ko, bakit kaya may mga nagsasubscribe na sa akin araw-araw pa, isa-isa muna hanggang nagdalawa, hanggang naglima, nagsampu, nagbente. Sabi ko, Glory 808 ang ano niya, ang subscriber. Ma'am Ems, patapat sa screen YouTube channel. Ay, okay, wait lang. 808 ba? Mm-mm. Sana ma-monetize ako. Mm. 30,000. Kita ba yun? 30,000. Kita ba? Kita yung pangalan mo? Hindi. Send ko na lang sa ano mo, sa ka-Facebook ko rin to Nagpapakahirap tayo mag-ano. Huwag mo tatawagin na ma'am, dapat tawag mo sa kanya, sir. Ako nga tinatawag nila akong ma'am. Ako tuloy na iilang. Nakita ko naman may katabi siya na papa. Papa, Ay, nakita. papa, luhain ka. Asawa niya yun si Martin. Si Martin. Mm-mm. Ano yun siya? May topak din. Kumbaga, may patik Alam mo, minsan. alam mo ba, te, nag-away kami nung New Year. New Year na New Year. Oo. Sabi ko sa kanya nung bago mag-New Year, siguraduhin mong wag mo akong iinisin kasi pag, Oo. pag New Year, sa buong January, hindi maganda ang araw ko kung aawayin mo ko. Pag sa second day, pag inaway mo ako ulit, buong February, hindi maganda yung mood ko. So magandang Oo. usapan. Hindi naman talaga kami nag-aaway. Hindi talaga kami ganun. Pero no Oo. January 1, pinick up namin yung ano namin, yung washing machine kasi nasira yung washing machine namin. So Oo, naghanap nasira. kami. Di pag uwi namin, te, Oo. nagpahinga ako ng konti. Sabi ko, kung gusto mo ng tulong, tawagin mo lang ako. Hindi Oo. ko alam na nasa labas na pala siya, nagdadala ng washing machine, ang bigat-bigat. Tapos, sa kusina, alam mo ginawa niya, tinanggal niya yung hose, Oo. hindi mo na pinatay yung main switch. Tapos, yung Oo. tubig talagang nagkalat sa kusina, ang lakas-lakas. Tinawag niya ako. Tapos, hindi ko siya narinig kasi nagsara ako ng pinto sa sala, ang ano kasi, ang lamig. Sabi niya, Jen, Oo. sabi niya, ano nangyayari doon? Takbo ako. Sabi niya, ano ginagawa mo dyan? Bilisan mo, punta ka na dito. Nainis ako ng inaano ako, ng Sinigawan ka. Oo. kawan. Talagang ayoko talaga ng ganyan. Sabi ko Oo. sa kanya, kung ganyan ka, sabi ko sa kanya, kung ganyan ka, nagiging grumpy ka dahil sa washing machine na yan, tumigil Oh. ka dyan, sabi ko. Sabi niya, kung gusto mo, sabi ko, di ba sabi ko sa'yo, tutulungan kita, ayaw mo. Tapos ngayon, sisigawan mo ako, tapos sabi niya ganun sa akin, kung gusto mo talaga tumulong, hindi dito ka sa tabi ko, sabi ko, ano kung supervisor mo?
Alam mo, tinulugan ko siya, dalawang washing machine, binuhat-buhat niya, wala akong pakialam sa kanya. Alas 3 na ng hapon, hindi pa kami kumakain. May pagkain kami sa mesa, hindi kami kumakain. Hindi Tapos kayo kumain nag-uusap. ako. Paggising ko, Oh, kumain ako. Tapos pumasok siya sa sala, sabi niya, Jen, sabi niya, ang tagal kong inayos yung washing machine. Ang oh, tagal-tagal, ngayon lang, 3 oras, hindi ko siya pinapansin. Tapos sabi oo. niya, sabi ko sa kanya, ay hindi ko siya tinitingnan, hindi ko siya kinakausap. Sabi niya, Oh. hindi mo ko kinakausap. Sabi ko, hindi kita kakausapin kahit kailan. Diyos ko, New Year, ang sama ng araw. Diyos ko. Nagsasorry naman yan siya. Pero matagal Ah, ako matagal oo. bumalik yung memory ko. Diyos Pasaway ko. kasi. Nag-New Year kayo ng ano. Hindi ko pa nga in-upload yung video ko eh. Yung dahil sa machine na yun. Pasaway. Oo. Di parang naano kasi rin yun. Yun, siyempre nagkarat ang tubig, natarantar siya Kaya eh. nga sabi niya, na-stress daw siya. Oo. Ilang araw wala ako sa mood. Nasira. Pero okay Sirang na kayo mood. ngayon. Okay na kayo Okay lang ngayon. yung Hmm. pagkakinabukasan na. Ako lang yung yung mood ko lang, hindi pag Oo. naano niya ako, pag sinisira niya yung araw ko, talagang 1 linggo ganyan talaga ako, hindi niya ako makausap na maayos. Buti nga, hindi yan siya eh. Kaya siya ang nagluluto, wala akong pakialam, siya nagluluto ng pagkain ko. Sabi ko, sa kanya, hindi kita kakausapin. Oo, mabait pa rin. Oo. Hmm. Naawa din ako minsan. Uway. Pag ako tinopos ng magluluto niyan. Nagkakahulan yung mga aso namin. Sir Henry. Galit. Oo. Alam niyo na yan guys, anwaray. Pag nauyam, Pag nauyan. naghalo ang balat sa tinalupan. Ganun ang waray. Hindi naman ganun. Depende lang yun sa tao. Hmm. Naku, charge ko nga yung cellphone ko, malulobat na te. Charge ko. Oo, i-charge mo muna. Sislor, kumain ka na? Anong ulam mo dyan? Sir Jen, bakit wala ka mod? Si Kel. 809 na ako te. Ay, may pumasok. Ay, yung pag mayroong pumasok ngayon na isa, ibig sabihin dito na yan sa mga ano natin, nakausap. Makikita mo naman yan sa ano mo eh, sa notification. Ay, naku. Ayan o. Charge ko muna ang Mayroon akong ano ba yun, yung busog mat, ma'am, and pinaghanda ako ng pamangkin ko. Bait naman ang pamangkin mo. Ay, ninja. Yun na yun. Jen, yung ninja na ang pumasok sa account mo. Tapos, ang i-click mo yung Lorena TV. sige po. Ay, sige po. Ano ko lang yung mga ano nila. Yung Oo. si Lorena TV, naka-screenshot na yun eh. Oo. Okay lang, hindi ko na anuhin yun. Basta, didikitan ko yan silang lahat. Puntahan ko mamaya. Oo. Bahala na kayo sa ano ko. Bahala Oo, na kayo alam. dun sa aking bahay. Basta, lahat kayo dyan na nandito, pupuntahan ko.
Walang ano. Naka-charge ka na? Oo, naka-charge. Walang sounds. Akala ko, hindi ka nagsasalita. Yun pala, na-press ko yung ano, yung volume na pahinaan ko. Ah. Ayun, Oh, okay na. nag-headset ako eh. Ah. Mm. Yung ano ko, Sige. yung video ko, oh, yung nag 1K yung ano ko eh. Ano ba yun? Yung Dr. Sea Yung Oil. sa Baguio. Ayun ba yun? Yung O, ano yun? bagyo na, oo, malapit na mag-1 din. Yun lang, gumagalaw, yung tawon man. Tsaka yung Okay lang Dr. Sea yun. Oil, dark ko, Mm-mm. 1K. Mm-mm. Dati nga yung video ko na yan, yung nag almost 12K, nung ano Mm. lang, 500 viewers ko. Diyos ko, tuwang-tuwa na ako para kung ano. Hindi ko akalain nga abot sa ganyan eh. Ako nga Tuwang-tuwa. eh, sabi ko, ay, may Kahit view na 600, ano. okay. Eh, ako nga, di ko naisip yan eh. Tuwan-tuwa na ako naka-20 eh, naka-try. Oo, ganun din ako. Kasi alam nyo Nung, guys, ang iniisip ko ay parang nagkaroon ng effort na may manood sa akin ng 30 piraso na tao. Yun, parang malaking bagay na yun. Ganun ang damdamin ko. naka 130 yata ako ng views nung isang Oo. video ko. Ako pagdating ng asawa ko, alam mo ba yung video natin umabot na naman. Tuwang-tuwa ako yan. Sabi niya, huwag kang maingay masyado kasi. Kasi ang lakas-lakas ang boses ko, tuwang-tuwa talaga ako. Siyempre, kumbaga yung Di ba, yung effort effort mo. natin, oo. Marami siyang niluto para sa handa niya. Para, ah, pa-birthday niya daw niya siya. Oh, regalo ng city. Kailan ba birthday mo, sis? Sis Lori? Para kang natitensyon pag nakita mo yung video mo, may umaangat, may bumababa, Kaya, na-stress ka naman. check ka ng check, Oo. kaisa-isa. Mm. Tapos itong mga anak ko, sabi niya, Mama, masyado ka namang excited. Tumahimik ka nga, pabayaan mo lang. Ganyan sila, kinokontra ako. Kasi nakaka-excite siya. Kaya nga, Kung hindi ko nga napabayaan yung channel ko, baka na-monetize na ako. oo. Pero ituloy mo lang yun pag nawala ng ano, pandemic. Siguro, Di mo lang, alam mo, oo. ibang mga vlogger, tingnan ko, dati, ang dami nilang mga views, mga 10,000, 16,000, mga ganyan. Tapos ngayon, ang view na lang nila, mga 200. Siguro dahil Oo. sa pandemic din, no? Bumababa Oo. yung mga views Bumaba. ng. Oo. Sabi ko, grabe naman ang ibinababa. Kasi ano Parang ano naman, din lagi, yan eh. Parang tumumal din. dahil nga sa pandemic. Hmm. Ayan, batiin natin si Lorena TV or Alvi Bautista ng happy birthday. Ay, magla-live daw siya, wala naman lakad. Bukas. Wow! Monday, At birthday bagong niya pasok, bukas. Oo. si Oo, Muwabon. mag-live daw siya. Ay, day off mo pa bukas, di ba? Jane, bukas day off mo pa. Opo, opo. Oo, 3 days. Pakain yan. Ay, Jen, i-welcome mo si ano, oh, Mooban. Kaya nga, Moobon. mention ko na siya OFW. bagong Oh, pasok. ayun. Welcome po, Muwabon OFW. Muwabon or Mm-mm. Muwabon? Moobon. Oo. Sa ano siya? Saan ba yun, sis, ulit? Nakalimutan ko. Riyadh ba? Screenshot ko, puntan ko. Ano yan, official account ba niya yan? Oo, yan, oo.
Puntahan ko mamaya. O dinalaw ka na. Baka itong Oh, pagpasok ng ano dyan, February, maano ka na. salamat Coco Martin. Alam mo na yung pagbalik mo si ano na yan, si 12 Official Kill TV. Oo, sige, te. Ako na bahala mamaya. Ni-screenshot ko yung mga ano eh. Pangalan nila. Ay, Jenny, ano mo, screenshot mo si Mua, ano, si Doray Joy TV. Kasi Asan dalawang ano niyan eh. Ayan, screenshot mo na lang para hindi ka malito. Ano ang didikitan ko? Sige, dalawa pupuntahan ko. O, Ilan dalawa yan? na lang. Kasi itutuloy niya rin naman daw niya yan. Walang problema. Oo. Nung nag-LS ako nung ano siya yung kausap ko. Si ano, oo, si Doray Joy TV. Taga Antipolo yan. So, ano yun, magkakaibigan na kayong lahat na nandyan? Oo, sa awa naman ng Diyos. Ah, Kasi bibihira na ngayon yung ano, alam mo na. oo. Marami talaga ang mga, bakit kaya ganun, no? Bakit kailangan Oo, mong tanggalin sila? Pinuntahan mo sila, bakit kailangan mong tanggalin? Kasi kaya nga. iniisip ng iba, baka siya yung nagtanggal. Kasi meron akong ano, taga Samar din siya eh. May nagpunta sa, hindi ako nagsasab-sab noon. Yung Oo, ito. May oo, nagpunta taga Samar, sabi niya, ate, sabi niya taga Samar ako. Sabi niya, puntahan mo naman yung channel ko. Pero hindi niya ako sinab. Pero pinuntahan ko siya, sinab ko siya kasi hindi naman, sabi ko, okay lang naman kahit ganun talaga ako. oo, Tapos bumalik siya ang subscribers niya 24. oo, So naging 25 ako. Mga ilang oo, linggo, nag-comment siya sa dinilit ko kasi hindi maganda yung comment niya. Bumalik siya oo, sa akin, sabi niya, ate, akala ko pa naman ang bait-bait mo, yun pala hindi. Sabi niya, tinanggal mo ako, sabi niya, inansab mo ako. Sabi ko, di ako, ha? Sabi ko, alam mo, hindi ko alam yung sinasabi mo. Paano mo nalaman na ako ang nagtanggal sa'yo kung nalagasan ka? Sabi kong ganun. oo, Kasi oo, ikaw nga ang pumunta sa akin, hindi ako nakipag-sub to sub na pumunta sa iba, di ba? Kung iniisip niya na inansab ka. Sabi ko, oo, alam mo, buti na lang sabi ko na sinabi mo rin na ganyan ka, sabi ko. Kasi hindi naman kawalan yun, di ba? Hindi kawalan kung hindi oo, inansab niya ako. Pero nakakainis lang yung comment niya na sabi niya na akala ko ang bait mo, hindi ka pala mabait. Sabi ko, sino ka ba oo, na magsasabi sa akin ng ganyan? Sabi ko, kilala mo ba ako? Hindi kita oo, kilala. Huwag kang mag-judge ng tao, sabi ko sa kanya. oo. Kung natanggalan In-improve ka ka ng kaagad. isa, nainis ako, syempre ikaw sasabihan ka ng ganun, 'di ba hindi Oo, maganda? Sabi tama. ko sayang, pares pa naman tayong waray, imbis na mag-aanuhan tayo, magtutulungan, 'di ba? Oo, Tinanggap niya tama. ako, imbis na pwede ko siyang matulungan kasi yung subscribers niya 24 pa lang. Sabi ko, bala ka diyan, sabi ko. Nakakainis, Hayaan 'di mo na ba? lang. Oo, Oo huwag nga, mong hayaan patulan. ka diyan. Oh, kaunting kimbot na lang, mamoni na yung oh, congrats sis sa si Sis Doray. Si Doray J. Ah, Oh, kasi yung taga isa niya, oo, yun ang inaano niya. Kaya dito muna, itong Muabon OFW, yun muna ang ginagamit niya. Kasi para hindi maano yung main niya. Kasi pamoni na siya eh. ah, mm, Naghihintay na lang siya. mm. Inday Pangga, magkaaway kami, madam. Bakit magkaaway kayo? Salamat, thanks kay Lorena TV, di ba? Alvi Oo. Bautista. Thank po kayo mamaya sa mga nagpunta sa akin. Huwag po kayong mag-alala. Oo. Naka-screenshot na yung mga pangalan nyo, pati yung mga official nyo, account. Yan. Kasi yung cellphone ko, nandun Mm. sa
dahil nga gusto ko kumuha ng signal, nasa bintana. So, Oo. nandun yung internet ko. Pag binaba ko dito, mawawalan ako ng signal. Oo. Tiis-tiis muna sa ano, sa internet. Kasi hindi malakas yung internet ko. Ito si Kel talaga lutulog ko. Taga Antipolo ka pala, ako taga Tito Pulo ako. Yes, sis. Waray British vlog yan. Yan yung ano niya, Hello, kay main Tidoray. channel. Oo. Hi. Puntahan ko yan mamaya sila. Oo, kasi ano. Nagsaing ka na ba? May darating Hindi, yung ano mo. mamaya pa yun, mga alas 5 yata. Oo, 4. alas 2. Alas 2 media sa'yo, alas 3. Alas 3. Oh, alas 3. Umuwi ako hapon ng 1:30. Kasi nga pinapauwi na kami pagtapos ng trabaho namin. So maaga ako. Nauna ako, Oo. ako. Kakapagod. Dumating si Martin ng mga 5 o'clock. Siya ang Oo. nagluto. Ano Okay lang nga ito, ako. nasawa mo kay Maara magluto, marunong. Ano pa siya, Hmm. lahat alam niya maggawa, magtrabaho kung anong masira, ayusin, Oo. Kasi nakakatipid alam kami. mo, hindi ko naman sa na ano, yung mga iba na nakapag-asawa ng mga kagaya dito sa atin, Diyos ko ultimo 'pag ano yun, Oo, yung yung bibigyan mo lahat. oo, ibibigay mo lahat. Ay, naku. Sabi ko iba yun sa'yo, eh. Sa pagin ko yun. Gusto yata makaranas ng isang ng isang balibag. Tingnan mo yung pinapanood ko sa sa Australia na vlogger din. Diyos ko gindudurutan pa, yung talagang hinahainan kung anong ulam na i-request yan lulutuin niya. Nakakapag-vlog pa rin siya. Halos nagkandaugaga na siya kasi serbi ng sa asawa niya tsaka sa mga anak niya 3. Sabi ko, ang tindi nito, ah. Ako nga, pusa lang ang alaga ko. Papagod na. Hindi, yung, di ba, yung kahit naman, kasi sabi nila, kailangan maalaga ka sa kasi yung asawa mo, taga ibang bansa. Hindi naman ganun, Diyos ko. Bakit, di ba tayo parehas tao? Mm. I mean, kung busy ako, di ka diyan, magtrabaho ka. Oo, gumalaw ka ng sarili mo. Maglinis ka. Kung busy ka, hindi ako ang gagawa, 'di ba? Oo. Hindi yung porket Pilipina ka na asawa, tapos foreigner ang asawa mo, para kang, ay naku, Oo. para Parang kang, kinalabasan ano, ni katulong kang parang kumuha ng katulong. Pati yung 'di ba kasabihan sa atin yung iiluhan mo pati putik. ay, Diyos ko, bahala sila dyan. Mm. Yan yung bago niya sis Lori yung 78. Pero yung isa niya yung Tidoray pamoni na siya. Sana nga, sana all money na. Ano kayang pakiramdam? Sis Lori, anong ginawa mo nung na? Nagtatatalon ka? Inday, asan ka na Inday? Sino yun? Si Inday Pangga. Ah, Ang laki na yung niya, yung mini Maobon. mo, Tidoray muabon, or, yung main channel niya, yung Tidoray, 1.33, 333. Di, laki. waiting na siya dyan. Mm. Sana all sis, congrats. Malapit na yan. Nakapag-apply na ba? Siguro nag-apply na yan kasi waiting naman sabi niya. Hmm.
O tama. Jen, na-stress yan si Sis Lori nung ano, pinagdaanan niya. Nakipag-anuhan daw siya diyan kay ano eh, kay Whitey Whitey. Nakaka-stress din. Kahit nga mag-attend lang ng LS, nakaka-stress. Oo. Kasi naisip mo yung babalikan mo, yung Oo, tama. Ay, kaya pala na ano si Inday, nagpunta pala sa bahay mo, Jen. Dan na raw siya. Mm. thank you. Puntahan kita mamaya Inday Pangga TV. Diyos ko, ayoko naman. Stress na nga ako sa trabaho. Stress pa talaga dyan sa ano. Sana Stress. natutulog ka. Nanaginip ka ng subscribers mo. Isang beses lang yung naginip ako, magit 1,000 na yung subscribers ko. Paggising ko, ganun pa. Akala ko totoo, walang hiya. Baka ako Check rin, ko ang cellphone baka ko. ako rin managinip ng ganyan. Hindi ko para na ano eh. Kasi, siyempre, malit pa lang naman ako. Ay, naku, Diyos ko. Yung nag-ano ka ng himala, nabiglang din na. Mm. Viral yung mga videos mo. Oo. Waiting, waiting. Oo, sis. I-claim mo na. This is it. Sabi mo, God, this is it. Iba na yan. Ano ba yan? Si ano yan. Si Official Kill TV. Ako nga, Ma'am Lori, araw-araw stress. Oo, mas maganda kasi yung may comment eh bago mag-ano. Thank Kasi you. para, Thank you. oo, may balik talaga. Di ba minsan hindi, yung ano ba yung sinasabing spam, yung comment nila nawawala? Yung hindi Yung mo, spam, halimbawa, halimbawa, mag-comment nag-notify, kayo. tapos Oo, nawala yung comment. Pero pag oo. pinuntahan ko dun sa ano, may isa pa dun sa, ano ba yun? Nakalimutan ko. Sa studio, YouTube studio. May iba din, may ano din sila, may comment doon. Nandoon siya. Oo. Ang pagkakaintindi ko naman sa spam, yung magko-comment sila na hindi related doon sa video mo na pinapanood nila. Parang dumaan lang para lang Mm. yung mapansin mo, mabalikan mo siya. Yun ang Mm. pagkakaintindi ko. Oo. Kapag nag-live ako, it means money na. Sige, abangan namin yan, sis. Kailangan may pabalo na. Attend ako pag nag-live kayo minsan. Pag Oo, hindi ako para. day off, Diyos ko, ano may pakiramdam yun? Ha, Tidoray, anong pakiramdam nun? Nakakatuwa talaga yung mga pinaggagawa natin dahil sa pandemic. Kumbaga, ibig sabihin nun, may option pala kahit na ganun. Sana hindi ka ma-stress kay Lolo. Sana nga ano, para ano, smooth lang ang dating. Yes, madam, yun. Tumpak. Bigyan ng jacket yan. Kaya may mga jacket na yan, ipunin na lang muna natin. paano kaya maglagay ng jacket? Eh, kailangan naka-laptop ka, tapos may hawak ka ng cellphone. Ganun pala yun. Oo. Eh, kung kaya ganito, naghihirap pa tayo, anong ija-jacket mo? Tulokbong na lang kumot. Ano na lang, Oo. taklap. Taklap nga luho. Ha, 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 napagdaanan na yan. Albi, Albian stress. Oo, stress nga daw yan. Ako, Diyos ko. Oo, si Inday Pangga, kumot na lang. Mm-mm. Yan, Jen. Isang ano yan, yung
advice ni Sis Lori kasi nung namoni siya, sa sobrang excited niya, pinanood niya yung video niya. Yun pala, Ah, hindi pwede, bawal. Kaya hindi siya kaagad, kumbaga marami siyang pinagdaanan para ma-revive yung ano niya. Kasi tinanggal ang ano niya eh, yung mga yung ads ads? niya. Oo. Kaya kung halimbawa magkaroon ka man ng ads na, gumamit ka na ng ibang pangalan para makita lang yung video mo na Pero merong ads. kung hindi ka Wag pa mo moni, ano, kasi nung bago pa lang ako, di ba, nagnunood ako ng video ko, akala ko pwede yun. mm. Okay lang ba yun? Kailangan Yung hindi mo pa panonoorin sa account mo. Oo, yung una kasi, di ba, ginawa ko yun. Oo. Pinapanood ko yung video ko. Ninja ang gamitin mo. Ibig sabihin ng ninja, yung gami, yung kolorum, para lang hindi lang maano yung pangalan mo masundan. Na ikaw pala yung Pero okay lang yung yung location mo. Oo, okay lang. Hmm. Mas mahirap. Ay, yun na nga eh. Kasi kung paano kasi sweldo kung wala kang Ayan Mahirap ang what are mas mahirap ang dollar kunin. Ha ha ha. Hagi Counted. kakapoy. Hagi kakapoy manghinig daw. Ko, tak daw. Kaya nga gagamitan na lang ng ibang account. Oo, ninja gamitin. Pero Kaya pag halimbawa, naggamit ka ng laptop, tapos di ba yung maggawa ka ng ibang ibang browser, anong tawag yan? oo. Oo, Iba-ibang pwede lang. video, okay Oo, lang yun. pwede lang. Pwede lang, oo. Nag-stop na Kahit, kasi ako kung yan. ayun. Di ba yung TV mo, Smart TV? Kung Maghapon. nakalagin yung account mo sa Smart TV, huwag kang manood doon. Iba naman ang account namin sa Smart TV. Kaso Oo. nga, internet namin hindi malakas sa 20, pero may broadband nga kaming dadating. So ayun, ano ko na yun. Magagamit ko Oo. na. Tama. Basta alam mo na, gumawa ka ng gami, ninja. Inday pa Marami na akong ako, hindi pwede talaga kasi Oo, nanonood daw siya ng tutorial. Ha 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 aswang ha. aswang na lang gamitin. Mga suwang na lang. Agi ka uyam. Para kahit tulog lumilipad. Kahit tulog ang mga tao lumilipad. Oo. Alam mo ba yung para kung sira ulo minsan, 'di ba, matulog ako 12:00. Mm. Nag-play ako ng yung tablet ni Aslit, play ko yung video, tapos yung cellphone. Pati yung kay Lakay. Naalimpungatan ako, sabi ko, "Hala, na-play ko pa ba yun?" Yung nai-stress ako, sabi ko, "Hala, bakit hindi na nag-play?" Yun pala, nakatulugan ko na. Eh, yan Ayan. si Sis Lori, napupuyat yan. Yan ang binabantayan niya. Sa kape-play niya. Mm. Buti may time siya. Oo, kasi sa bahay lang siya. Dalaga yan, Jen. Dalaga. Palit ang ibang account. Okay, Ng Sis Pilipina. Loray. Alam na namin yung mga sinishare nyo. Kasi, siyempre, kung hindi ka marunong makipagkapwa, walang babalik na yung kabutihan ba? Ang dami daw lamok, sabi ni Coco. Si yan Gano eh, ka, mag-zero ka. si Mag Kel. ano ka ng ano ba yun? Yung ano ng nyog? Magpausok. Oo, magpausok. Usok, oo. Bunot. Ang bunot parokte para mag-araso.
Mamagkalag talog pa dito ng mga kamanukan. Kamanukan, kanamukan. Oo. Sige, Sis Doray, salamat. Lalayas muna ako. Tawag na si Sige, Camille. Tinatawag na siya ng boss niya. See you next time. Oo. Don't worry, sis. Papalakpak kami pag Monica na. Ang saya naman siguro yun. Ako, Diyos ko, parang ano, dumarating na yung SSS mo, tsaka pension plan. Ganun ba yun? Kahit ano lang, kahit 500 pesos buwan-buwan, okay lang yun. Mm-mm. Pantay ako sa loob. Yung dito sa ano, di ba dito sa Cagayan, dito sa area ko, may YouTuber din ako eh, ano ko lang, tabi na mall. In taon, nakasahod na siya ng 3,500. Unang sahod niya nung nakarambuan. Sayang din sayang din Oo. na tindihan yung Oo. bunot. Magagamit din sa Sakto. hindi gamitin muna sa pang-ilo tapos pagkatapos Hindi. tigaan pag malamok. Sindihan. Kaya nga ano pa ang tawag nun? Nag-recycle. Sabihin ng lamok, ano ba yun? Matay-tay. Dalawang gamit. Bago sunugin, muna. Sabihin ng hindi, maamoy ng lamok. Sabi niya, ano ba yun? Usok na nga, matay-tay pa. Siguro nalayas ang lamok. Never na yung babalik sigurado. Tapos, magkakwento yung sa mga kasamahan niya, parang YouTube din. Oo. Naku, huwag na tayong babalik doon. Grabe ang amoy. Malakas ang virus, sabihin niya. Wala na. Wala nang lamok na. Pasaway ito si Ken. Hindi ko na makita tuloy yung naluluhan ako katatawa. Ay, naku. Kaya nga, bago simulan, gamitin muna. Nasave tayo ng water. Tipid-tipid na pag may time. Kaya nga, o di ba, nakatipid ka pa ng katol, nakatipid ka pa ng tubig. Saving the earth. Pasagway talaga doon si Kel. Lamok na yan. Dali mainit na sa kakatawa. Yun pala tawa lang pala yung hater mo dyan eh. Kaya nga init na. Kulang lang sa tao. Muntik na lumabas yung tubig sa ilong ko. Basong mata ko. Sure patay lamok. Pagbunot. Ano yun? Pagbunot na. Pwede rin gawing sungo. Oo. Kaya lang ngayon, mga ngaramwag to kaamoy. para walang humingi ng ulam. Mag-aharing daw niya para maganda raw yung turo natin dalawa. Tawa ko. Nandyan na. Baka mautot ka sa kakatawa. Ayan, meet my husband. Asa na? Nandyan na? Hello, Hi, how are you? Martin. Hello. Okay. Oh. Just got home from work. Yeah. Wow. Oh. Bilang niya. Gaano ng sungo.
Tapos namang ano ng sungo. Oo nga, buti nga yung asawa mo Manilabahan ako masinop. doon. Masinop yung asawa mo, akala mo. Kikita ko Ayun, yung mga binibidyo mo. Maano siya. Maano ba yung mabusisi, makuti, yung marunong siya magano. hindi yan siya ano. Mm. Marunong yang maghanap ng ano, ng bunot. Dede. Naku, pag nautot, Para hindi yan, sabay namuki. tain na yan. Madam Sure, magamit ang bunot. Oh. Si Slory pala, kwento din yan si Martin. Kwento-kwento. Kaya lang manonosbleed tayo eh. Ay, Si Jane na lang hello. po ang taga-translate. Oo. I-translate ko sa kanya. Someone has shouted out to you Mm-mm. from Glory TV. Kurang Minsan na. kahit pa iilo. Hindi ako magaling mag guys. Kasi waray talaga ako. Oo, magtawa kami ito. Labi na pag nagsaraya, magkurat sa agi daw, mapirigpitig. Ang English ko lang, 5. hello. 5 lang daw yung English niya, di abonado ka pa niyan. Hi, hello, how are you? Ayun din My sa akin. friend. Si Ito si Slory. Hi, hello, how are you? My friend. Di abonado ka pa ng isa. Hi, hello, Nagbigyan my mo nga ako tubig na maligamgam. Hindi ko akalain na maaga siya. Wala siyang trabaho sa Lunes, bukas, ang isang Ay, buwan. bukas. O, pwede kayo makapag-vlog bukas. Oo, Makapag-video kayo. oo, kung hindi busy. Meron akong mga video, hindi ko pa upload kasi nga nag-busy ako. Andiyan sa Alam mo cellphone ko. alam mo, honest lang 'Di ba may mga video rin ako na dati, yung hindi ko na, parang nahubyan ako i-upload kasi siyempre late na eh. Parang ang hirap nang ipaliwanag mo na ganun. Kaya ang Pero ano ya, ko, mamaya, mm, try mo lang lalagyan din. ko late upload. Bahala sila kung manunood sila. Oh, lagyan mo na lang caption. Mm-mm. Late upload. Kasi nga, di Para ba, hindi kami nagkaintindihan yan. So, hindi ko nainis ako lang araw, hindi ako nag-cellphone. pag kami nag-usap kada isang oras, isang salita. Mm. Pwede lang 'yun si Slory kasi may Google na ngayon na translate. Mm-mm. Madali na lang yung talking. Sa akin, kalahati lang ang alam ko sa English. Ano yan, Coco? Know what to do. Know what to do. So, hilo-hilo. Ako nga di ba yung anak ko nag-English? Minsan manosbleed ka kay Ashley. Ganyan na lang ako. Si Tumatango na Ashley, lang ako. Oo. nosebleed Talagang si talaga ako. Ashley, oo. Malalim si Ashley. Kasi nga yung kapapanood niya, yung mga Tayo, sinilang tayo ng walang gadget. Kaya wala tayong Oo, alam sa English. walang alam. Sa kanya Na, lang ako na promise, sa totoo lang. Kasi pag sa mall naman, bihira lang naman may mga foreigner, lalo na ngayon, nag-pandemic, walang foreigner na ma-encounter mo para ma-English. Bihira na. wala pa akong luto, hindi ko pa siyang papakain. Magluluto na lang yan. Oo. Ano lang naman yan, pasta-pasta. Hindi siya hindi siya Na sa kanin. nagugutom, hindi ako nagugutom. Mm. Pasta, mahilig sa spaghetti, mga ganyan. Marunong yan siyang marunong siyang maghanap ng pagkain niya. Oo. Hindi naman yan siya bata. Inday Pangga. Oo, Inday. 'Di ba narinig mo naman kasi nung nag-LS ako Jen, narinig ni Inday Pangga yung salita ng anak ko. Talagang ano ba 'yun?
Ang bilis na todo-todo, walang preno talaga. Tuloy-tuloy yung salita niya. Galing. Kaya, Ako, ang hirap mag-English. Diyos ko. eh di ba 5 years old na siya. Ngayon sabi ko, paano kaya pag pumasok sa school? Eh gusto na nga raw mag-aral, naiinip na raw siya. Naku, magaling yan pag nag-aral. Oo, yun ang ano. Sabi ko sana hindi nga mawala. Magtuloy-tuloy lang yung ano niya salita. Hiloyo, haha, asyala. Hello, you eat? No eat. You go? No Hiloyo. go. No go? You okay? No okay? Oo, ganun lang. Okay, okay. Okay? No way. Yes or no? Tapos Ganun. yung pala, yung ini-English mo, marunong pala magbisaya. Ambot sa imo. Ambot sa imo diha. Oo. Di ba mayroon mga foreigner na marunong? Mm. Kagaya sa trabaho namin, may mga Pilipino din na mga na mga military air force. Oo. So, yung guest namin, hindi ka naman kasi mahirap naman unahan mo na Pilipino ka ba tapos guest nyo. Oo. English ako tapos Pilipino pala yung guest namin. Sabi ko, pinapahirapan mo naman ako, sir. Hindi ka pala hindi ka pala hindi ka pala American, Filipino ka pala. English pa ako. Oo. Ako mabuti di bumibisita si Kahid Arda, madam. Oo nga, siguro busy yun. Kasi meron kaming friend din na taga Turkey. May Vlogger kayo. din siya, oo, vlogger din siya. Kaya lang nagtuturo daw siya sa teacher siya. Ngayon, yung 'di ba yung salita namin dito, naintindihan siya kasi may translator siya. Ah, Oo, kaya nakakakwentuhan namin. maganda. Pangatlong LS namin ngayon, hindi siya nagpaparamdam. Busy yun. Ako, nag-aral ako ng grade 1 lang, pero di ko pa natapos. Maniwala ako sa'yo. Importante marunong magbasa. Tama. Hindi naman yun nasusukat sa Oo. Kasi yun ang number 1. Marunong ka magbasa, hindi ka maliligaw. Kasi yung pupuntahan mo, alam mong basahin. Shout out sa mga bisita ko dyan. 4 million. 4 million kayong bisita ko dyan, Jane. Yung pala 4. Tahimik din lang din dyan sa inyo, no? Huh? Wala akong marinig na ingay dyan. Tahimik talaga sa amin. Tahimik, no? Oo. Tahimik dito talaga. Minsan nga, pag wala akong ginagawa, pag nasa bahay lang ako, parang ang dami kong iniisip. Kasi hindi naman ako mahilig manood ng TV. Music, wala rin. Meron naman, pero minsan ayoko ding mag-music. Para akong yun lang, bahay, trabaho. Makakaano maglakad-lakad kasi malamig. Malamig dito. Ay, hindi pala ako nag-aral. Nakalimutan ko. Na Yung iba mayabas. sa GC natin, ayaw pumasok Mayabas sa si LS. Juan. Na Baka mayabas nahiya sila. makulit. Hindi. Na mayabas, sakto. Mayabas. Nanguha ng tambis. O kaya nangawil. Nangawin. Nanguyab.
Nagtilan mo yan. Nangarigo sa loob, Halo. kamo ito, karigo ha dagat. Tara, sangkay nga dito. Oo, alam mo yung GC natin, nasinabot, yung ano, sinasamantala nila, sub to sub sila doon sa GC. Tingnan mo nga, Inday, yung nilapag ko, ilan pa lang yung pumunta sa akin. Kaya tinatawanan nila ako eh, mayroon daw akong paluwagan. Kasi nilista ko yung mga dinalaw ko para hindi ako malito kasi ginagawa ko para pantay, binabackgrade ko para wala masabi. Titingnan ni Randy yan kung sinong anis at saka disanis. Kasi kanina may nangingisda na daw doon eh. Magagaling sila no kahit baguhan no. Siya nakapagse. No, that's alright. Baka nagutom na yon. Hindi, kumain yun. Nagamain. Aga pa dito eh. Oo nga, maliwanag dyan sa'yo. Ano pa lang sa'yo, mag-alas 3 na dyan oh. Alas 4, ano na dito? Gabi na pag alas 4. Madilim na pag alas 4. Alas 4. Pag alas 12 dito, alas 5. Pag Mm-mm. mga alauna, alas 6. Ano ka oras na nakaturog? Eh, alas 12, alauna. Ganun Kaya din ako nandilim po dito. ako. Gabi ako nandilim. Oh, pero malamig din. Oo, kay pag-aabot ko tikang trabaho, magkikinirogtol man ako ito. Kinirogtol anay. Tapos, pag okay na ako, saka ako tatayo, maglilinis, Oo, hindi magluluto. naman madumi yung bahay mo. Naku, may pusa kami. Yun ang vacuum mo yung mga balahibo. Mm-mm. Laba. Ginagawa ko maglaba, hugas ang pinggan. Yun lang, punas. Naku, mamayabas. Makatubol. Makatubol daw. Oo, makatubol ang bayabas. Oo, doon ako magaling sa bayabas. Ma'am Lorena, Yan yung takpan aking, ako doon. Alam mo ba nilaba. yung asan? Alam mo ba yung speaking ng pamamayabas? Ganyan ang ginagawa ko noon, nung elementary ako, pamayabas. Oo, binabaliw ang papel. Grabe, sakripisyo yan eh. Yan, mga ng santol. Ay, santol. Nakakatubol. Ay, grabe ang nangyari dyan sa akin sa santol. Alam mo ba yung, ano, yung santol na yan na, yung miracle na sinasabi nila na malalaki ang buto? Siyempre, ano pa ako noon, bata pa. Pilit kong nilululun yung ano, yung buto, yung hindi nga pumapasok sa ano ko sabi ko sa'yo, muntik pa akong mamatay diyan eh. Kasi dumulas, buti nandun yung mother ko, pinukpok niya yung batok ko, lumabas yung buto. Muntik na talaga ako diyan mamatay diyan. Santol na yan. Baka malaki yung inano mo. Oh, yung Kiluhok mo. malalaking buto, yung Oo, di ini-export ba? ng mga santol, Mm-mm. ito hindi kagaya sa atin ng mga native na matatamis. Ignorante. Sa dami naman ng santol kako sa amin, mapahamak pa ako. Oo, kasi hilig ko nga lumulo ng buto ng santol. Diyos ko, muntik pa akong mamatay dyan, sabi ko. Di na talaga ako umulit. Oo, yung santol lang nakakatubol talaga, 100% yan. Wala nang paramdam si Randy Talaga nag-away sila, Inday.
O nagsaing pa. Namayabas yata si Coco. Malamang. Nino? Si Coco daw namayabas. Sabi ni Sis Lori. Nanantol. Ang saya kaya ng ng kabataan na buhay natin na mga pinagdaanan natin, no? Marigo sa loob. Mm. Oo daw, kasi nag-PM siya sa akin, nabasa daw yung mga text sa kanya PM. Yung mga reply. Pero wala naman akong mga inano doon, mga friend lang naman ang tawag ko. Sabi ko, kausapin niya na lang ako kung nagdododa. Tapos, nakakausap mo yung asawa niya? Ako mga nilabahan, adiha. Agian. Ay, di mo na yung gagawa. Nag-dryer ako. Yung mga halaman mo, nagkanawaran na, no? Kaya malamig eh. Ilong. Malamang nagkaanuhan na yan sila. Yan ang text niya sa akin dun sa Messenger. Sabi ko wala, paliwanag Wala mo na na ada lang. akong signal. Trabaho lang. Meron Signal pa ba signal. ako? Meron pa. Yan, meron. Ada kagdan. Ano, wala. Sabi ko, Inday, paliwanag mo na, sabi niya, sabi mo na lang, trabaho lang, walang parang kapatid lang. Ilan taon na ba si Randy? Kayo, Mito, talaga lumabas, ha? 11 months na lang, Pasko na. Pasko, lapit na. Oo, handa mo na yung babawi tayo. Hindi tayo nakapagdiwang ngayong Pasko eh. Babawi tayo ngayong Oo. Parang kaidaran nga lang niya yung yung pamangkin ko. Mm. Kasi sa mga ganyang edad, nawala ng signal si Jane. Mga ganyang edad kasi, kalakasan ng selos yan. Anong ginagawa mo, Sis Lori?
Nakasalang pa, nagsasalang. Eh, 13 pa lang. Kaya naman pala nagsiselos yung asawa eh. Anak. Wow, naka-play na lahat. Talagang thumbs up pa. Si Flory. Oh, laging on the go. Thirteen pa lang. Baka 31. Silipin mo nga si Ashley. Long. Kagabi 8. Ngayon, 6 na lang. Oo, bawas-bawas pag ano. Okay lang, Jen. Mahina raw yung signal niya, sis. Si Jen. Okay lang, basta pag ano, update na lang kita ulit pag ano. Bawi ka na lang pag nandyan na yung ano mo, wifi. 1 to sawa. Thirteen. Ibig sabihin, di pa tuli. Nag-PM sa akin, sis. Nagsiselos daw yung asawa niya. Nabasa daw yung mga text yata. Oo. Talagang ano yun. Mawawala yun. Ewan ko kung kanino kasi siyempre siya yung host natin eh, siya ang leader natin kung sino-sino magtitik sa kanya, edi mangungonsumi yung asawa niya. Koko makulit. Ako tanong niyo, ma'am. Sabi ko wala naman personalan, trabaho lang tayo, walang ano, tulungan lang, walang intention ng mga ganyan. Kaya nga baka binibiro niya. Hindi nga natapos yung ano niya yata eh, yung kasi nag-live siya kanina, sis. Nag-live siya kanina. Eh, pumasok ako sa live niya. Ngayon sabi ko, ano ba yun, i-accept niya si Jane para makilala niya. Eh, hindi na siya nag-reply. Di sabi ko, sige ako na lang mag-online para pasok na si si Jane para makilala niyo. Eh, mula noon, hindi na siya nag-update sa akin. Yun din naman ang ano niya, sabi niya baka pagod lang. Oo, yun naman ang sabi ko sa kanya, eh, kung diskumpiyado, pwede natin siyang kausapin. Isa-isahin natin na kausapin yung asawa niya.
para maliwanagan. Sa'yo nag-ano 'yun, nagselos Inday. Nakita niya yung ano mo, yung profile mo. Ha? Ay, balong timpla mo yung kapatid mo. Bakit bumigay na si Randy, Kel? Oo nga, Sis Lori, dapat hindi siya paapekto. Yun yung sabi ko. Oo nga. Nakita yung profile ni Inday Pangga. Hindi talaga magsiselos yun. Sabihin yun, Inday, sabihin yun, pa, ang haba ng hair. Makinis. Sabihin mo, may pangga na ako. Mayroon pa akong ayudang load. Sorry. Siguro, sis. Kasi makita mo naman yung picture niya. Parang iba yung aura ng mukha eh. Pag gano'n na gano'n ang asawa niya, siyempre, nahirap naman yun. Dapat makibagay na lang siya. Kasi wala naman tayong masamang balak, di ba? Oo. Ano lang, kung ano, maniniwala siya sa mga ano, mga biruan, siya rin ang maapektuhan. Ma-stress lang siya. Oo nga, tama. Kuripot. Kuripot pala si Joran eh. Naririnig mo yung ano, yung GC natin? Panay, ting, ting. Naririnig mo? Hindi. Mabenta yung GC natin eh. Ting, ting, ting. Oo, kasi yung, siyempre iba yung ano ng asawa niya. Iba ang linya niya. Wala siyang ganong pananaw sa buhay. Kaya sabi ko, pwede niya tayong isa-isahin kausapin. Kung tutuusin, sa edad natin si Lori, parang anak na natin siya eh. Oo naman, Inday. Alam ko naman yung joke-joke lang.
Lalang ma-stress yun pag inano mo, naggatungan mo ulit. Eh, naghahang na kaya yung ano ko, yung messenger ko. Sa ano, sa ka-GGC na yan. Oo nga, sis Lori halata naman eh. Ay Coco, baka 'pag sinabi mo yan eh, wala na si Randy matirahan, palayasin na. Sakto lilipat na yan punta na kay ano, kay sis Lori. Mahugdon na siya dun. Oo, dapat ano siya, marunong siyang mangalaga ng relasyon, hindi yung magpapadala siya sa emosyon, yung galit. Sino mahal mo si ano, si Princess? Sana all. Oh, meron na siya. Pumapag-ibig na si Sis Lori. I mean, a 20 years relationship. Mamigay ka raw, sabi ni Inday, si Lori. Oo, magsishare yan, Inday. Big secret ah. I-reveal na yan. Namuni naman na eh. I-reveal mo na.
Pang-walo, ibig sabihin yan may ano pa, may pang-siyam, may pang-sampu, pang-1 dozen. Binatang may anak. Okay na yun para hindi na manganak si Inday. Si Lori. Oo. Masarap. Siyempre iba yung sa ano, yung may bilang. May favorite, may mas favorito, may pinakamabait, mayroong gano'n. Parang damit lang papalitan. Wow, mahugot. Wala daw siya seryoso ngayon. Bakit, Inday? Tama. Sigurista talaga si Inday eh. Para sa ekonomiya. Yung nagbibigay ng ayuda, yun doon. Doon ka muna mag-focus. Para masolusyonan yung YT. Pag namoni, bongga na. Nabigo na raw Inday oh, kay ano, kay Randy. Hindi, wala pa naman paliwanag. May pag-asa pa yan, Sis Lori. Ay, sige lang. Good night. Mm. Sana managinip ka ng maraming pera at mag-share ka ng blessing. Ala, 11:30 na pala. Hindi, matulog ka na. Ikaw, Sis Lori, anong oras ka matutulog? Day, anong oras ka rin matulog? Dadalaw ka pa sa GC natin? Ano yung kalimbang eh? Okay lang. Talagang sulit to si sister eh. Naantay lang daw ako. Ay, oo, pwede. Oo, magtahi. Anong tahiin mo? Tahiin mo yung ano, yung magaganda. Yung mga ano yun sis, yung mga bago na pumasok. Kasi nasa ano sila eh. Sabi ni Randy, nasa 40 raw sila na pumasok eh. Eh kanina yung
na-review ko pa lang 12. Tapos meron na akong lista na 7 na papasukan ko pa lang. Okay. Puwede lang din 'yun habang nagpapaligo ka i-live mo. Mas maganda na sa labas para okay yung signal mo. Yung sa akin nga, tingnan mo giniginaw. Chocolate. Pinagdadamitan ko nga, malamig. Pinagdadamitan ko ng damit ng anak ko. 4 sila. Matrabaho kasi 'pag ubos ang oras mo magpaligo sa mga aso. Ay, oo, maganda 'yan. Huwag kayong magsabay para habang nasa puwesto ako. Ay puwede lang din sabay kasi yung computer ko, kung hindi ko pa mapa-upgrade, puwede ko pang i-view 'yun. Puwede ko kayong pagsabayin. Oo nga, nakailang ka nung kahapon, nakailang ikot ng ikot. Ako naman, scroll ako ng scroll, nasaan na ba 'yun? Saan na napunta? Sabi ko naliligaw na ako. Oo, puwede lang. Ano bang start ng mo, pagtahi? 'Di ba sa bahay ka lang naman? Puwede na 'yun, umpisa mo ng 7:00, 8:00. Maganda mag-start 8. Oo, para mas maganda. Umaga. Magkano maubos ma-load 'yun? Umaga. 11 na hanggang 2. Puwede lang. Pasok na 'yun 'di ba Sis Lori? Mga kung 11, 12, 1, 2. Pasok na 'yun everyday kahit 3 hours. No? Anong oras ba ako nag-start? Anong oras ba ako nag-start, Lori? Puwede lang din 10 to 1 o 3. Sakto na 'yun. Ako wala pa akong sked, tingnan mo bigla-bigla lang. Nahabol ka lang kasi kanina yung kay Jen, habang may time siya. Sakto pala 3 days, puwede pa natin siyang ma-invite. Puwede mo siyang ma-invite bukas. Kahit ikaw hindi, puwede mo ma-invite 'yun. Kasi 3 days ang niya, day off. Habang siya, naglilinis o magaling 'yung humugot si Inday, Pinanood ko yung yung pageant mo, galing mo pala.
Kasi kanina si Lori nagsalang ako sa kanila tatlo, umabot ng ano. Hindi ko alam kasi yung wifi ko sa tindahan. Bigla nawala ang signal. Nakaano ako sa kanila, naka-play ako almost ano, sobra 2 oras. Nagsabay ko sila ni ano nga, ni Randy. Oo, kulang lang yun sa paliwanag, baka bukas nga himasmasan. Pwede natin i-ano natin yung asawa niya na wag siyang gano'n kasi para lang naman tayo magkakapatid. Para lang naman sa kabubuti ng bawat isa sa atin, 'di ba? Wala naman, wag naman siya mag-isip ng gano'n. Maging malawak yung ano ng ano asawa niya, pang-uunawa. Or maliban na lang kung selosa talaga, wala tayong magagawa. Yun na yun nasa ano niya na yun, sa isip niya na. Baka mas lalong magrebelde yun. Pagsabihan mo si Randy, si Lori na ano, lambingin niya. Ano, sino pa kaya naka-ano, naka-view? Apat pa kayo eh. Meron 2. Shoutout dyan sa 2. Hello. Oo, ano lang yun, kalog lang si Randy. Kung hindi sanay yung asawa niya sa pagkakalog, siya mahirapan. Anong pagka-reply sa'yo, Day? Nagalit? Yun lang yung sabi mo na asawa niya to. Oo. Yung asawa niya. Wala naman tayong ano, wala naman tayong sinabi na ano. Oo, ano mo na yan. Ano lang yun, na may misinterpret lang sa pag ano yung sa mga texting natin. Hindi ano. Oo, joke-joke lang, Diyos ko. Yung manok na pula, katayin. Yan na nga eh. Pero hindi naman na lumalabas na yung si ano, 'di ba? Si Randy naman lumalabas, sa ano lang nga doon saka ano niya ng
Mga video niya eh. Paano pa nagka-oras yun? Hello? Naduduling na ako eh. Kaya may mukha kong lapit-lapit. Shout out dyan sa 4 million kong viewers. Walang tulugan ba tayo? Comment lang kayo, huwag kayo mahiya. Hindi pa ako nakapaghilamos. Ihanda mo na yung sarili mo. Day. Oo nga, sis Lori. Kaya nga, si Joren baka naman pagsilos. Ay, nagparamdam. Huli kayo, pero di kulong. Spy ako. Namimiss ka talaga, oh. Pangga. Nag-i-spy pala siya, eh. Naglapag ka ba kanina, Joren? Baka hindi ka na, na-screenshot ni Jen. Oo nga, wala, oh. Sige, ano ko na lang, sabihin ko. Na-alive si Inday. Siyempre, nandiyan si Pangga niya. Pangga, how are you? Lamig talaga? Malamig ba dyan sa inyo? Na-is niya, sabi niya na. Anong na-is-is? Delikado pala kayo pag na-encounter. Matindi. Ganun. Screenshot pala. Meron pang isa. Kasi, sis Lori, sis Inday. Baka si Jen hindi siya nag-log out. Nakaano lang yung cellphone niya. Kumusta daw Pangga ko? Ay, si Alibot. Si Joren. Kumusta raw Pangga ko?
Ibig sabihin niyan, very supportive si ano niya, si Pangga niya. Oo, madam, kasi spy na. Hayaan mo na. Kahit spy lang, basta happy. Happy ang heart. Okay lang, Pangga. Ay! Kilig. Alam, magta-12 na. Midnight snack na. Huwag kang pagutom dyan. Ha, ha, ha. Wow. Nag-alala. Whatever is still. Is siyang Pangga. Oo nga eh. May namumuo na si Flory. Mukhang magkakaroon na ng forever. Basta nandyan lang tayo sa likod nila. Pag nagkataon yun, si Flory, ano natin sila. Gagawa natin ng kwento ng buhay. Ida-download natin sa YouTube channel natin lahat. Si Inday at si Pangga. Sana all concerned. Sana all concerned. Opo, wag tayo sa harap. Thank you, Pangga. Mama. Umanda ka na, itabi mo na yung panangga mo. Hindi daw seryoso si ano, si Inday Pangga. Brother Joren. Miss pa ko? Tulog na yata eh. Patay, pang 9 na pala siya. Pwede na ma-monetize. May 12 na. Oo nga. Sige na. Sleep na tayo. Good night, good night. See you tomorrow. Sure yun yung ano mo? LS mo? Pati ikaw hindi. Sure? Basta mag-ano na lang kayo sa GC. Pero lagi naman ako naka-online. Serious eh. Okay. Sige na, sleep na tayo. Good night. See you tomorrow. Thank you sa time. I love you all. Ang babait niyo. Sinamahan niyo ako.
Ay, may sugod. Ay, oo pala, birthday. Bye, sis. Birthday. Good night. Joren, good night. Inday Panga, good night. Sis Glory. Sis Lorena Kiwi, good night. Good night. Thank you. Umabot tayo alas 12. My God, di ko akalain. Pag okay na yung channel ni, ano yung wifi ni, ano yun, makikipagsabayan. Minsan maabot ng ano yun, ilang oras. Matyaga din yun eh. Alam mo, tawa ng tawa. Good night. End ko na. Thank you. Good night, everybody.